can stand before? In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, high preaches, give me victory. Glory, glory, hallelujah. Yes, I and above me. Oh, victory, good God, victory. Hallelujah, high preaches, glory, glory, hallelujah. Yes, I and above me. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm living for Jesus, the Messiah of God, serving hallelujah. Living our life, that's all I want. I know see Jesus gave me hallelujah. Nothing can satisfy me, just so sweet. He makes my heart be happy. Walk in His Savior's way, happy moments. Living for this my King. I'm living for this and stuff is life of God. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, that's our life of God. I know this is Jesus gave me hallelujah. Nothing can satisfy the sauce reading. He makes my heart beat house. Walk in His Savior's way, happy moments. Living for this life. I'm living for the sense of His life. Serving, following. Living our life, that's our life of God. I know since Jesus gave me hallelujah. Nothing can satisfy the just reading. He makes my happy house. Walk in His Savior's way. Living for this my King. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my, no. Jesus is mine. Mine, man, and mine, man, and cherry. Mine. Jesus is mine. Mine, He's mine. Oh, mine, oh, Jesus is mine. Mine, man, and cherry. Mine, oh, Jesus is mine. Mine, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter and verse, every line. I just sing His word. Every promise in the Bible is mine. Means something, hallelujah. Every promise in the Bible is mine. Every chapter and verse, every line. I just sing His word. Every promise in the Bible is mine. This is the day that the Lord has made. Oh, we rejoice, and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice. Hurry, dancing, shall we not glory. Hurry, rejoice. Hurry, dance, shall we not glory. Clap your hands, and shall we not glory. Clap your hands, shall we not glory. See man, shall we not glory. I see man, tell me of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. So over me home, bombing upset, bombing upset, bombing upset. Bombing upset. Jesus, bombing upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, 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 praise the Lord. Hands are over me, always pumping up, pumping up a sound, pumping up a sound. Hands are over me, pumping up a sound. Jesus, pumping up a sound. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Oh, bless His palakpakan po natin ang malakas ang ating Panginoon. Sa lahat tayo magpasalamat sa ating mga lahat magsabi ng praise the Lord. And praise the Lord, dito sa mga minumahal, mga masayang awitin, praise God. At ipidadaan ko na sa ating mga malumanay na awitin, praise God. Ipidadalhin po nating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, praise God. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Brother John. Let us pray. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Atin pong muling hingin ang patnubay paggabay na ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalapang Yesu Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Well Estrada Almeida, muli kami lubos-labis nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami muli nagpapakumbaba sa lahat, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, umalapang Isus, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. O malapang Jesus, narito po kami sa pagpupuri sa iyo, sa mga malumanay na awitin, sa ganang akin wala po akong magagawa. O malapang Jesus, ikaw po ang maglangis sa bawat papuring awitin na aming aalay sa iyo. O malapang, gawin mo lamang daluyan ang iyong abang lingkod na mapagpapala sa lahat ng mga kapatid. O malapang Jesus, at sa aming mga minamahal na kapatid, o malapang Jesus, patuloy mo po silang pag-ingatan sa kanilang pagtako sa iyong banal na gawain. O malapang Jesus, sa aming hinihiling ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong muling ibuhos, o malapang sa iyong matambis at banal na presensya sa makapangyarang pangalan pinakamamalapang Yesu Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Wing. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo'y wagas at totoo, hindi
nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon. Sadyang kaibuti mo, Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit minsan ako'y lumalayo sa'yo, minsa'y nadarapan itong buhay ko. Ngunit kailanman di mo ako iniwan, ang awa mo'y laging nakalaan. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso ko. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo'y wagas at totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon. Sadyang kaibuti mo, Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit
minsan ako'y lumalayo sa'yo, minsa'y nadarapa itong buhay ko, ngunit kailan may di mo ako iniwan. Ang awa mo'y laging nakalaan. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso ko. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko. Ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo. Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo. Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y lalapit sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo. Panginoon, ako'y lingapin mo. Hinahanap ko dati kagalakan, ang pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantasan. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit
ang magbago pa. Hindi ba't sabi ko sa'yo noon, lamang sa panahon, mahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang sa langit. Hallelujah. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandali, kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Sasabik akong muli sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Kahit na pag-iisa, naiisip ko na bakit ko nagawa ang magbago pa. Hindi ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko pagpapalit. Ang maningas na
paglilingkod ay di ko rin ipagpakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, tumito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, balikin man ay magtimbang, Jesus. Kahit may suliranin man ang laik kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw
ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, na di nagbabago kahit kailanman.
Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inialay ko sa'yo. Hindi sapat na pagbayan sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat dapat kang paglingkuran at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat dapat kang pagpurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, hindi nagbabago kahit kailanman. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan
ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Minsan pa, hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ay mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Buhay ko ito, sa'yo lamang malilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo ang Panginoon. Hindi karangyaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ay mahal ko. Hallelujah. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Panginoon, sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga
sa pagsubok at lumay, naroon siya't dumadamay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumay, naroon siya't tumatamay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. O biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang taibig sa iyo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. O biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. O biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y lito-lito nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta. Minsan pa, O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako nitong-nito nagdurusa, alipin ng kasalanan,
Problema'y di makayanan, di alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo't minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y liligaya. Salamat basahan may iyong pinagpala. Nakita ko na ang umaga, sumilang hallelujah. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Limot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago at minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago, minahal. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litot nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan, hindi alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago't minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, nagpala mong lubos, binago, minahal. Pinagpala mong lubos, binago, minahal. As for me, I will behold thy face in righteousness, I will be satisfied. When I like this, I want to be, oh, just like you, Lord. As for me, I
will behold thy face. O aming Diyos, inasa mukha ko'y mamasdan. Pag-isip ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling Na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Behold, I give you power to tread upon the serpent and scorpion and over all the power of the enemy. And nothing shall my enemies hurt you, and I will never ever desert you. For Lord, I am with you forever and ever. If you say, be thou removed and be kind, it will obey you. If you have the faith of the mustard seed, you got all the faith you need. Walk along with you can do anything if you have the faith of a little child. And if you say, be thou removed and be kind, it will obey you. If you have the faith of a mustard seed, you got all the faith you need. Walk along with the King, you can do anything if you have the faith of a little child. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula, hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita tutus mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay, amen, hallelujah, sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. Oh, hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita utos mo'y aking susundin, ding ang buhay ko'y sa'yo rin. Oh, hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, there with deeply staying within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry, from the waters lifted me, now sing am I. I want to tell that love
lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. Oh, I want to tell that love lifted me. Hallelujah, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true, merits my soul's be sung. Faithful loving service to Him belong. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Hallelujah, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. No, Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin, di kayang sukatin, di kayang isipin, ang buhay mong handog sa akin. Hallelujah! Hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang pinamahal. Kay dami man ng kamalian, ano hindi bigyan? Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan,
siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah! For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. And that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, rejoice! Oh, rejoice! Oh, rejoice! The children of the Lord. Oh, rejoice! Rejoice! Oh, rejoice! The children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, the children of the Lord. Say amen. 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 The children of the Lord. Say amen. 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 The children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside. Bumping up inside. Bumping up inside. All over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, with you, Lord. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. The Jesus bubbling up inside. It's the Lord. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin na napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bigyan natin ng masigabong palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoon. Let us all clap to the Lord, mga minamahal. Let us clap to the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Sadyang napakainang mga minamahal mag-alay ng mapapuring awitin para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dito tayo mga minamahal ko, hallelujah, binibigyan ng kalakasan ng mga Panginoon. Amen? At mga minamahal ko, ang sabi nga ng banal kasulatan, mga minamahal ko, the joy of the Lord is our strength. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At God bless you sa ating beloved elder, yung beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating congregational singing. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpalang mga patotoo, mga buhay na mga patotoo na galing mismo sa ating mga pinakamamahal ng Panginoon. Kinasangkapan lamang mga minamahal kong ating mga minamahal mga kapatiran na pinagpala mga minamahal kong hallelujah sa araw pong ito para makapagbahagi ng kanila pong testimony, mga minamahal. At mga minamahal ko ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Minsanan pa nating palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Huwag manghinawa ang mga anak ng Diyos. Amen? Ang mga minamahal ko, dobleng paggalang na may lakip na pagmamahal ay akin pong pinapabot sa ating minamahal at iginagalang na Evangelista Welder Estrada Alameda. Patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear, ang kanila pong mga iniwanang halimbawa sa ating mga minamahal ko, hallelujah, sa kanilang spiritual na buhay, mga minamahal ko, have gone a long, long way. Pinakinabangan po natin ng husto sa ating pong mga buhay. At mga minamahal ko, nagsisilbing pattern, ika nga mga minamahal ko, upang ating pong mga minamahal ko sundan. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak to the whole beloved Almeida children na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord. Para ang ating pong banal na ministeryo, mga minamahal ko, ipatuloy na makapamalaot, ipangaral, mga minamahal ko ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At every supported, mga minamahal ko ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa Blessed Morning, aking po ipinapabot sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon at sa inyo po aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon at sa lahat ng patuloy na umaantabay sa ating pong webcast, mga minamahal ko, hallelujah, live webcast, mga minamahal ko, via Facebook live streaming na nariyan mga minamahal ko, hindi lamang sa ating pong minamahal na bansang Pilipinas ang nagsusubscribe, mga minamahal ko, maging sa ibayong dagat, mga minamahal ko, at sabayan na rin po tayo napapanood sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ang sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, dito po sa aklat ng mga awit, mga minamahal ko, ang kabanatay 96, mga minamahal ko, ang talatay
2, mga minamahal ko, hanggang 3, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi dito, mga minamahal ko, magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya, ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw, declare His salvation from day to day. At ang sabi ng talatang 3, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwalhatian sa mga bansa, ang kanyang kagilagilalas na mga gawa sa lahat ng mga bayan. Kaya wala tayong ibang gagawin, mga minamahal ko, hallelujah, kundi ibigay ang marapat na papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. The moment na marinig po natin, mga minamahal ko, ang mga himala ng mahal na Panginoon, ang kanyang kagandahang loob, ang kanyang mga himala, amen? Ang kanyang mga minamahal ko, mighty power na tinatawag, mga minamahal ko, wala tayong ibang gagawin kundi ibalik ang kapurihan. Amen? Purihin siya, mga minamahal ko, hallelujah. At yun naman talaga, mga minamahal ko, ang pinaka-essence ng ating pong testimony portion, ang may bigay ang marapat na kaluwalhatian ng mahal na Panginoon. Siya lamang ang bida rito, wala nang iba, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya ay na pong pinaganda ang mga pinagpalang mga kapatiran na nabigyan po ng pagkakataon, mga minamahal ko na makapagbigay pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo ngayong pong araw na ito. Maganda ating beloved brother Fernando de Guzman, ating beloved sister Elmalin Dumantay, ating beloved brother Cesar Ibanez Sr., ating beloved sister Imelda Bigaong, ating beloved brother Romeo de Guzman, at ang panghuli po, mga minamahal ko, yung ating beloved sister Natividad de la Cruz. Praise the Lord. At kung tayo po ready na, mga minamahal ko, amen. At paalala, mga minamahal ko, sa lahat ng ating mga minamahal ko kapatiran, maging attentive na tayo, mga minamahal ko, at talagang all ears and eyes dito sa pulpit, mga minamahal. Amen? Amen? Wala tayong ibang gagawin kundi, mga minamahal ko, talagang mag-concentrate, mga minamahal ko, sapagkat hindi naman po pwede, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang yung ating po mga isipan ay naroon sa ating mga tahanan, physically present, mga minamahal ko, but ang sabi nga nila, mentally and spiritually absent. Hindi po pwede, mga minamahal. Kung nasaan ang ating katawan, mga minamahal ko, naroon ang ating espiritu, naroon ang ating isipan. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At formal na po natin buksan ating pong testimony portion. Kung handa na po ating beloved brother Fernando de Guzman. At sundan po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved adult choir sa kanilang mapapuring awitin. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Ako the po Lord. nagpapabot, dobling paggalang sa ating minamahal, Evangelist Pastor Will D. Almeida. At ganoon din po sa mga alaala at turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa nangangasiwa sa gawain ito, beloved ordained preacher, at ganoon din sa kanyang anak, butihin, si Sir Vice. Amen. Praise the Lord. At ganoon din po sa ating minamahal na ginagalang, beloved elders, at ganoon din sa mga manunugtog, mga awit, at ganoon din sa minamahal na kapatiran sa Panginoon, baguhan man, datihan. Praise the Lord. Magandang hapon na po sa inyong lahat, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa pinagkaloob niya ito na isang linggo po, minamahal, ang aking kalakasan ay narito pa rin sa ating mahal na Panginoon Hesus Kristo. Salamat sa mahal na Panginoon. Mula nang siya ay aking makilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Dati-rati rin po, mga minamahal. Isa rin po akong kabataan noon, mga minamahal. Nataglay ko po sa aking buhay ang mga bisyong ito, mga minamahal. Sapagat ang salita ng mahal na Panginoon ay wala sa akin noon, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon at dinala niya po ako sa katotohanan, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Ako po rin, mga minamahal noon, sa isang kabataan minamahal. Taglay ko po ang mga bisyong ito, katulad na po
ng pag-iinom ng alak, paglalasing po mga minamahal. At ganun din po mga minamahal, pagpunta sa mga aliwan mga minamahal. Diyan po mga minamahal, kasama ko ang mga kaibigan ko at barkada mga minamahal. At ganun din po sa mga pag-iisip ng marijuana mga minamahal, taglay ko po yan mga minamahal. At dumi ng isip mga minamahal, taglay ko po yan mga minamahal. Ngunit salamat sa atin mahal na Panginoon si Kristo. Mula nang siya aking makilala sa misteryong ito mga minamahal. Meron po akong kapatid mga minamahal na siya po ang daan para ako'y makakilala sa mahal na Panginoon. 1995 po mga minamahal. Siya po ang nagakay sa akin dito sa misteryong po ito. Pag mga minamahal, nung ako'y napunta sa misteryo itong mga minamahal, ako po ay nakinig ng salita ng ating mahal na Panginoon at hindi po ang aking puso mga minamahal. Daramdaman ko ang kanyang banal na presensya mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy, dumalo, makinig ng salita ng ating mahal na Panginoon hanggang naunawaan ko ang salita ng mahal na Panginoon ang ating mahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon. At ganun din po mga minamahal, meron din po akong karamdaman, sakit sa puso. Ito lang po ay mild minamahal. At nervous, meron din po ako mga minamahal. At sakit ng ulo, ito po yung nabigay din po sa akin ng problema sa aking panghahanap buhay mga minamahal. Ito yung sinusumpong ito mga minamahal. Hindi po makuha sa gamot po ito mga minamahal. Dumating ang araw na hindi ko na po makayanan mga minamahal ang sakit ng ulo pong ito. Dahil bumagsak na po ako. Ako'y nalangin sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kako sa Kanya. Bago mo ako kunin, mahal na Panginoon, patawarin mo muna ako sa aking pagkakasala, mga minamahal. Sinabi ko sa Kanya yan po. Maya-maya po, bigla po ako nakatulog, mga minamahal. Pagising ko po, nawala po yung sakit ng ulo ko, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Salamat sa kapatiran mga minamahal nung nag-share ng Word of God sa amin mga minamahal. Napakalaking pagpapala ito po sa aming lahat mga minamahal sapagkat tunay nga po ang mahal na Panginoon ay nagbabago ng buhay at nagpapagaling sa ating mga karamdaman minamahal. Pagsunod sa kanyang kalooban mga minamahal, yun po ang importante mga minamahal. That's right. Hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon. Bigyan po tayo ng pastor na para tayo po ay maturuan, lumakad ayon sa kanyang kalooban, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Salamat po mahal na Panginoon sa mga pagpapalang physical, financial, spiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan para salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak na yan. Para sa ating dakilang Diyos, God bless you, beloved brother Fernando de Guzman. Sa inyo pong patutuong yan, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Yan naman talaga mga minamahal ko, ang pinakamainam, mga minamahal ko, hallelujah, na gawin ng tao, amen. Hanapin ang mahal na Panginoon, ang katuwiran ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, para talagang siya po'y mapabuti, mga minamahal ko. Isang tiyak na bagay, mga minamahal ko, tayo po'y pinagpala, amen. Sapagkat nahanap po natin, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah, matagal na nating hinahanap sapagkat mga minamahal ko, by nature, ang tao, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat tayo po'y nilikha sa wangis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang naghahanap tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na kung saan tayo po, mga minamahal ko, mapabuti, mga minamahal ko, maibsan, mga minamahal ko, ang lahat ng ating mga kabigatan. Naghahanap tayo ng mga lunas sa ating mga problema, mga minamahal ko. Amen? At yan, mga minamahal ko, mga hinahanap natin yan, mga minamahal ko, only God, mga minamahal ko, can answer. Only God can provide, mga minamahal ko. Amen? Amen? Mga minamahal, kaya naman, mga minamahal ko, when we have found Jesus, we have found everything. Amen. Sino pong naniniwala, pumalakpak sa ating dakilang Diyos? Mga minamahal ko, hallelujah.
Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon habang naghahanda ang ating beloved adults choir. Tayo po ng lahat ay tumayo at tayo po na umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. O kay sarap umawit, awiting makalangit, o puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga uwiring makalangit, ibang ligayang sa iyo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Anumang uwiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga uwiring makalangit, oh, ibang ligayang sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Anumang uwiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ating samahan mga minamahal ko sa kanilang mapapuring awitin ng mga piling ama at ina ng tahanan na pabilang po sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade, the National Ministry, San Carlos City, our beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Salamat, O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. God bless you, beloved adult squad. Dakilang ating mong pinakamamahal na Panginoon na tayo po'y patuloy na pinanghahawakan. Amen. At talagang wala tayong mga minamahal magawa kundi magpasalamat sa Kanya, mga minamahal ko. At mga minamahal ko, habang ang mundong ating ginagalawan, mga minamahal ko, binabalot ng grabing pag-aalala, grabing takot at pangamba, mga minamahal ko. Pero ito tayo, mga minamahal ko, patuloy ang katapatan ng Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal. God is giving us peace. Ang sabi nga, that passeth all understanding. Mga minamahal ko, kapayapaan, mga minamahal ko na hindi masayod ng kaisipan, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala, mga minamahal ko, hallelujah. Na talagang, mga minamahal ko, hallelujah. God, mga minamahal ko, hallelujah, is comforting us. Mga napakahirap, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tayo po'y naharap, mga minamahal ko, sa pinaka-challenging times, mga minamahal ko, na itong pandemic na ito, mga minamahal ko. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang habang ating mga binubulay-bulay ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon, then we can say, mga minamahal ko, hallelujah, talagang napakabuti ng Diyos, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong binibigyan ng pagkakataon. Ating beloved Sister Elma Lynn Dumantay. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At sundan po siya na ating beloved brother Cesar Ibanez Sr. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang dobling pag-alam po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda. At pagbati na din po ng magandang tanghali na po sa ating beloved ordained preachers sa dako po nito ng San Carlos City. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa oras na ito po ay nabigyan po ako ng pagkakataon na pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang mga dakilang himala at pagpapala sa aming buhay. Amen. Praise the Lord. Simulan ko lang po kung paano kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan nga po na taglay ko po ang karamdamang hika na dalaga na po ako, inaatake pa po ako ng hika. Nandiyan nga po na sabi po ng aking beloved nanay, na sumama ka na sa ating banal na gawain para tuluyan ka ng pagalangin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan nga po na bilang kabataan po, nahihiya po talaga ako na sumama sa gantong gawain. Dahil nga po, ayoko pong sinasabihan na lagi na lang nakapalda, manang, tapos pag sumasakay po kami sa terminal, sasabihin po ng mga tao, nandiyan na naman ang mga praise the Lord. Kaya sabi ko, ayoko talagang sumama, pero ang mahal na Panginoon po ay may layunin sa bawat isa sa atin. That's right. Hallelujah. Nandiyan nga po na sumama na po ako sa aking beloved nanay. Nandiyan po na tuloy na ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. That time po, nagtataka po ako sa mga kapatiran nagpapatotoo. Sabi ko parang totoo ba talaga? Pero sabi ko, mahal na Panginoon, maghimala ka po sa aking buhay. Ipakita mo po sa akin yung mga himala na sinasabi sa banal na pulpito. Nandiyan nga po na ang aking beloved Papa ay hindi pa po na-save sa ating banal na gawain. Nandiyan nga po na galing kami sa bayan, nag-tricycle, siya po nagdadrive ng tricycle, tapos ako po naka-backride po ako. Sa hindi po inaasahan dahil sobrang bilis po ang kanyang pagpapatakbo ng tricycle. May tumawid po na bata. Alam niyo mga minamahal, talagang di ko po lubos maisip na ganun po yung mangyari. Sobrang sigaw ko po ng hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, yung bata po tumilapon talaga from left hanggang sa right na kalye po. Talagang gumulong po yung bata. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nandyan po ang himala na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon na pinakita niya po sa aking beloved Papa na Amen. Hallelujah. sa ang buhay po ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Pasalamat ko na din po sa ating pinakamamahal na Panginoon.
nung nagbubuntis po ako sa aking beloved anak, nandyan nga po na talagang hindi po namin inaasahan na yung findings po ng OB-GYN. Sabi niya, Mami, yung bata may humahad lang sa kanyang paglaki. Sabi niya, kailangan mong uminom ng gatong mga gamot kasi hindi siya madedevelop. Pero nanampalataya po kami ng aking mahal na asawa sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa unang dalangin ng ating beloved pastor. Mahal na Panginoon, kung para sa iyo ang bata nito, ikaw po ang magbigay ng buhay. Nandiyan nga po mga minamahal na nag-alay po ng fasting ang aking beloved asawa sa dako ng Pampanga. Nandiyan nga po na nagsumamo kami sa mahal na Panginoon. Dahil alam ko, mahal na Panginoon, nung unang pagbubuntis ko ay hindi mo kalooban dahil sabi po ng OB may myoma po ako. At ito na naman pangalawang pagbubuntis ko ay may hadlang na naman po. Pero walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus. Ang bata po ngayon ay 5 years old na binagyang kalusugan ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Hallelujah. Sus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, share ko po talagang ang bata po na yan, pag nagkakasakit, dito ko po siya pinanganak sa dako ng San Carlos. After 2 weeks po, lumuwas na po kami ng Maynila. Nandiyan na, nagkakasakit talaga siya. Nag-aalala po ako dahil hindi po siya pinabaksin. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ko talaga siya ipapabaksin. Ano mat mangyari, ang buhay ng aking mahal na ay iaalay ko po sa inyo, mahal na Panginoon. Nandiyan nga po, mga minamahal, kakasakit siya, 1 to 2 weeks, may lagnat siya. Talagang umaabot ng 41 na nagbabayulet na po siya, na sobrang, akala mo mamamatay na po siya. Pero nagsumama ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, lumuhod, nagsisi, nagpuri. Nandiyan ang kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. Ipasalamat ko na din po na itong pandemic nung umpisa po last 2020, hindi po, sobrang na-stress po ako. Hindi naman po kami nawala ng trabaho ng aking mahal na asawa. Pero dumating po sa point na parang sobrang balisa, hindi na po ako nakakatulog dahil yung nangyari na to ay napanaginipan ko mga 2019 pa. Kaya parang nabalisa na po ako, hindi na ako makapagtrabaho ng maayos. Umabot na ng 1, 2 buwan, 3 buwan kasi hindi rin po kami nakakadalo. Pero sabi ko, mahal na Panginoon, magsusumikap kaming dumalo kahit mahigpit. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo na po ako dahil naglagas na po yung buhok ko. Lagi na lang po masakit ang ulo ko, katawan ko. Di ko na po talaga maintindihan yung nangyayari sa akin. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na pinagaling niya po ako. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Yung isang kalaban talaga natin is yung mental health. Pero nandyan na nagsusumikap kami ng aking mahal na asawa na bawal nga po ang bata dumalo. Nandyan po na talagang tinatakas po namin yan. Minsan po from Pasay City, dadalo pa po kami ng Binyan, Laguna. Sobrang layo po nun. Sabi ko, mahal na Panginoon, mag-provide ka ng masasakyan. Pagdating namin sa sentro, may bus na pong mag-aantay doon na paalis na. Nandyan nga po, mga minamahal. Pagdating po namin, may bus ng paalis. Sasabihin lang po ng conductor sa amin, o sige, doon kayo sa dulo. Huwag niyong ilabas ang bata. Ibaba niyo lang ang curtain. Hallelujah! Praise the Lord. Kaya nakakadalo Praise po God. kami. Hallelujah. Nakakadalo po talaga kami sa Banalagawan na kasama namin ang aming beloved baby. Kaya nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na andyan ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Hindi siya nagkukulang sa amin. Minsan, may mga pagsubok pero nandyan po na hindi kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus. Kaya ang lahat ng pupapuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Elma Lindo Bantay, for that blessed testimony. Talagang napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ang sabi nga ng ating mga kapatid, nung tumama itong pandemic na ito, mga minamahal ko, ang dami talaga mga minamahal ko, sapagkat ang number 1 na pinaka-issue dito, mga minamahal ko, bukod doon sa financial crisis na kaakibat ng pandemyang ito, yung health issue. Amen? Ang dami pong nagkaroon ng depression, mga minamahal ko. Ang dami pong tumatawag, mga minamahal ko, sapagkat talagang doon sa mental health, mga minamahal ko, agency ng gobyerno, mga minamahal,
na talagang there's something wrong, mga minamahal ko, mentally sa kanila, sapagkat ang sabi nga natin mga kapatid, nung tumama itong pandemya, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat panaginipan niya pala, mga minamahal ko, doon na nag-umpisa mga minamahal ko na siya'y balisa na, wala nang kompletong tulog, talagang umepekto mga minamahal ko yung ang kanya pong stress na yan, mga minamahal ko, naglalagas ang kanyang buhok, at talagang mga minamahal ko, hallelujah, compounded pa mga minamahal ko na sila po hindi makadalo, mga minamahal ko, dahil sa napakahigpit mga minamahal ko na quarantine restriction, mga minamahal. Amen? Bawal ang bata, mga minamahal ko. Ngunit talaga mga minamahal ko, hallelujah, hindi tumitigil ang mahal ang Panginoon. Amen? Kung atin siya talagang hahanaping masikap, mga minamahal ko, He will provide a way. He will make a way, mga minamahal ko. Amen? Amen? Sabi natin mga kapatid, bagamat bawal ang bata, napakahigpit mga minamahal ko ng mga patakaran, mga minamahal ko ng mga health protocols na yan na talagang ibinaba mga minamahal ko. Pero kung sa mga anak ng Diyos na talagang, ang sabi nga, mga minamahal ko, if there's a will, there's a way, mga minamahal. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamalapan. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, mapalad tayo mga minamahal ko na talagang, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal, ay nandirito, mga minamahal ko, na talagang kampante pa rin, mga minamahal ko. Bagamat, hindi natin maiaalis minsan, mga minamahal ko, na tayo po yung mag-alala, subalit, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga pag-aalala, mga minamahal ko, anumang kabalisahan, anumang takot at pangamba, ay pinapawi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa pamagitan ng mga promises ng mga Panginoon na nandito sa banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang nire-reassure tayo ng mga Panginoon. Amen? Na hindi niya tayo iiwanan, ni pababayaan man. Mga minamahal ko, hallelujah. God is bigger than this, mga minamahal, COVID-19, mga minamahal, na talagang ipinakita naman ng mahal na Panginoon, sa pamagitan ng mga patotoo, mga minamahal ko, karanasan ng ating po mga minamahal ng mga kapatiran, mga minamahal ko, na talagang nag-positive talaga. As in, mga minamahal ko, hallelujah, sila po'y talagang kinapitan ng virus na ito. Pero mga minamahal ko, hallelujah, walang confinement na nangyari. Walang gamutan. Walang hospitalization, mga minamahal ko. Ang ginawa lang nila, mga minamahal ko, humingi ng backup prayer, nanalangin, nag-ayuno, nagpuri sa mahal na Panginoon. At presto, mga minamahal ko, hallelujah, ang kagalingan ay kanilang nakamtan, mga minamahal. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, patuloy tayo, mga minamahal ko, hallelujah, atin naman pong tinatawagan. Ating beloved brother Cesar Ibanez Sr., mga minamahal ko, upang siya naman po makapagpasalamat sa mahal na Panginoon. At maganda na po ating beloved children's choir sa kanilang mga papuring awitin. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang papurit, pagsambat, pagdadakila ay nauukol naman sa ating Panginoong Hesus. Ganoon rin po ang dobleng pagbati sa ating minamahal na pastor at kasalukuyang propeta, Weldy Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa at ang kanyang mga beloved children's. Ganoon din po sa atin, sa pangunguna ng ating Kuya Buboy Nir, at sa ating pong lahat, magandang umaga po, nanghali po sa ating lahat. Bago po ako na-say po dito sa ating kongregasyon, sa Jesus Miracle Crusade, ako po ay isang tinatawag na masyadong proud sa sarili o may pagkapalalo. Masyado ang kumpiyansa ko, tiwala ko, dahil magmula nung ako'y nag-aral, ako po'y naging scholar hanggang sa makagraduate po ako. Wala pang isang linggo, wala pang isang buwan, nakapagtrabaho kaagad ako at nakapagtrabaho sa mga multinational company dahil po sa aking magandang eskwelahan na napag-aralan. And then, ganun na rin po hanggang sa ako'y nakapag-asawa. Lahat ng mga bagay na mga ginagawa ko, halos parang tinatawag nilang perfectionist. May mga option 1 ako, pag hindi ako nagtagumpay ito, may option 2, option 3. So ganun ang nangyayari, ganun ang naging buhay ko hanggang sa makapag-asawa ako. Nagsama kami ng aking beloved na isang accounting graduate siya. At dumating sa punto na yung aking pagiging pagkilala ko sa sarili ay sinubukan at pinakilala sa akin ng Panginoon. Dahil dumating sa punto na nagkaroon ako ng tinatawag na kaperahan na siyang magagamit ko upang masigit kong iyabang sa sarili ko. Nagkaroon ako ng pera na ginawan ko ng feasibility study, business plan, at hindi pa ako nakontento
pinakonsulta ko pa sa mga financial consultant, mga business analyst, at talagang namangha sila. Nagulat sila sa pag-aaral na ginawa ko. Natutuwa sila at talagang napakagaling daw. Bukod pa sa tinatawag na assistance ng aking asawa na accounting graduate. Ngunit nung ito'y sinakatuparan na namin, wala pang 1 linggo, wala pang 1 buwan, nalaglag lahat ng aming pinagninegosyo na yon. Nawala kaagad, naglambula kaagad yung aming kaperahan. At hindi pa po napunta ron. Yung magmula doon sa sinabing option 1, option 2, 3 ko, napunta ako doon sa tinatawag na option 4. Dahil ultimo ang aking mahal na asawa ay nagtinda na lang ng tawas ng panahon na yon. At hanggang sa dumating sa punto na nakilala nga po ng aking asawa at na-save na rin po ako, doon na po unti-unti itinuro ng Panginoon kung ano ang nararapat, na manalig ka lamang sa kanyang kaalaman at huwag manalig sa iyong sarili. That's right. Hallelujah. Ang Panginoon lamang ang makapangyayari sa lahat sa ating buhay. Walang kahalagaan, walang saysay ang ating kagalingan kung hindi niya ito babasbasan at pagpapalain sapagkat ito inaayon sa kanyang salita. Dumating sa punto na nung nakilala na namin na ating mahal na Panginoong Hesus sa turot aral ng ating propeta at ng kanyang mga manggagawa, unti-unti yung lahat ng mga pagpapala at mga ninanais namin ay pinagkaloob na ating mahal na Panginoong Hesus. Ang unang-una po ito ay ang pagkakaroon namin ng negosyo na nung panahon na talaga nasa kasikatan at kagalingan. Nagkaroon kami ng yung mga sasakyan naming nawala naibalik ng ating mahal na Panginoong Hesus. Praise God. Hallelujah. Ngunit sa pagdating nitong sakuna, nitong COVID-19, itong pandemic na to, talaga ang lahat ay sinusubok, maging tayo mga anak ng Diyos o kanyang mga lingkod. Dumating ang COVID-19 ito, na yung aking negosyo na ipinagalo sa atin, nasa tingin ko na naman, umiral na ng pag-isip, ay walang-wala na. Ngunit dahil sa turot aral ng ating mga pastor at ng mga manggagawa, itinuro niya na umasa lamang tayo sa Kanya, manalangin, mag-fasting, at dumating ang panahon na itinuro niya sa amin kung ano ang nararapat namin gawin. Hindi ako umasa sa tinatawag kong dating kagaling ko na option 1, option 2, wala na po. Dinulog na lamang po namin ang aming sarili sa Kanya at siya mismo nagbigay ng kapamaraanan kung sa papaano niya gagawin ang mga bagay na ito upang magkaroon kami ng kabuhayan. Hindi lamang po na ang aming kakainin, kundi maging nung panahon ng pandemic ay magkaroon din ng ikabubuhay din ng aming mga empleyado, ang aming mga nagiging kasama. Dumating sa punto na pinag-isip po yun. At yung lahat ng mga aming mga pagpapalakas, dahil nung panahon po na yun, ang aming pong negosyo ay nasa event. So, isa po sa tinamaan ng major ng business ay yung mga nasa event talaga businesses. That's right. Nakatulad Hallelujah. po ng sa amin. Kaya talagang total backdown po ang aming business. Nag-zero po talaga siya. Talagang halos almost negative dahil puro expenses, puro tulak sa lahat. At kung sa ilang taon na po na yon, at siguradong sa ngayon, kung hindi tayo pinangahawakan ng ating mahal na Panginoon Diyos, ay sinisiguro kong wala na po ako sa kinalalagyan ko po ngayon, na sa ganitong estado ko po ng pamumuhay. Ngunit ang Diyos, ang kapamaranan ng Diyos, hindi kapamaranan ng tao, kaya naman patuloy Amen. ang pagpapala. Hallelujah. At dahil po sa turot aral na itinuro sa atin, patuloy na pananalangin, higit ang pagdalo ng 3 beses sa isang linggo na itinuro ng ating propeta sapagkat kagaya po ng binanggit ng ating mahal na Panginoon na ang magpapayaman sa atin ay pagsunod sa turot aral ng ating propeta sapagkat yun po ang turo niya, isinusunod po natin. That's right. At Hallelujah. dumating po sa punto na sinubok na rin po, hindi lamang po yung aming negosyo, kundi maging din ang aming sarili, kung anong pananampalataya namin. Dumating po sa punto na yung isa sa aming kamag-anak ay dinapuan ng COVID ng panahon na yon. Nung panahon na yun, ang COVID na yun ay, kumbaga mabalasik siya, malakas ang pagkaano niya na talagang pag tinamaan ka, halos death ng 50-80% ang death rate niya. Ngunit dahil sa turot aral ng ating mahal na pastor at ng ating mga manggagawa, tayo pinanghawakan kahit saan man po tayo, at binigyan tayo ng kapangyarihan ng Panginoon na panghawakan at maghari tayo sa kung saan man tayo kinalalagay natin. Sinave kami po ang nagdala sa ospital, kami po lahat. At sa tulong at habag ng awa, kami mag-asawa at maging aking mag-anak, ay hindi nadapuan o nagkaroon man lang tinatawag na positive sa COVID na yan. Sapagkat pinanghawakan kami ng mga oras na yon. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi lamang po doon natatapos ang mga bagay na yon.
ang kagaya ng sinabi kang kung ikaw ay totoong pinagpala ng Panginoon, hindi lamang sa sarili mo dadapo ang pagpapala, kundi ito maging sa iyong anak at hanggang sa magiging apo. Kaya naman ang aking anak, hindi lamang po nakagraduate yung aking panganay, nagkaroon pa po siya ng isang magandang negosyo na siyang kahit na pandemic, ay kung nila nagiging competitive siya. Naging magandang takbo niya, wala siyang pandemic sapagkat sinusunod niya rin ang turot aral ng ating mahal na pastor at ng ating kongregasyon. Ganun na rin po ang aking mga anak, pinagpala rin po sapagkat nagkaroon na rin sila ng matibay na pangahawakan na hindi lamang muli doon, yung mga anak ko po ay nagiging scholar din po sa kanilang pag-aaral. Kaya naman po, pagpatuloy lamang po natin ang ating paglilingkod sa ating Diyos na buhay, ganun din ang pagsunod sa turot aral natin ng mahal na pastor, at higit sa lahat yung ating pagbibigay ng may buong puso, ng walang ikasamput handog o masigit pa, ay masigit na pagpapala, proteksyon at gabay mapatnubay. Right, hallelujah. Kaya naman ang mataas na papurit, pagsambat, pagdadakila ay naukol lamang sa ating Panginoong Hesus na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Cesar Ibanez Sr. Sa inyo pong patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Na talagang mga minamahal ko, sinasabi ng banal na kasulatan, James chapter 4 verse 6, mga minamahal ko, God resisted the proud and giveth grace to the humble. Amen? Amen? Sinasalangsang naman ang Panginoon ng mga palalo at mga minamahal, binibiyayaan niya mga minamahal ko ang mga mapagkumbaba, mga minamahal ko. Sabi ng ating mga kapatid, talagang punong-puno siya ng pride nung araw, mga minamahal ko. Talagang pinangalalandakan niya, mga minamahal ko, yung kanyang katalinuhan, mga minamahal ko, yung kanyang pinag-aralan, mga minamahal ko, na talagang siya pa, mga minamahal ko, ay gumawa ng business plan, mga minamahal ko, at talagang pinakita niya pa sa mga financial consultant, mga minamahal ko, sa mga business analyst, mga minamahal ko, para talagang mga minamahal ko. Kumbaga, malayo ang bankruptcy, mga minamahal ko, talagang mataas ang success rate, mga minamahal ko, ng kanyang itatayong business. Pero kapag mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi pinahintulutan ng malang Panginoon, amen? Sapat siya naman talaga, mga minamahal kong may control, mga minamahal ko, ng lahat ng bagay. Amen? Nasa Kanya, mga minamahal ko, hallelujah, kung pagpapalain ang isang mga minamahal ko, ang isang business venture, mga minamahal ko. Kaya naman mga minamahal ko, talagang learned lesson talaga, mga minamahal ko, sa ating mahal na kapatid, mga minamahal ko, na talagang kinakailangang mga minamahal ko magpakumbaba, amen, sa harapan ng mahal na Panginoon, na ang lahat ng karunungan, katalinuhan, mga minamahal ko, ay galing sa Kanya, hindi sa saganang atin, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinagpalang ating mga kapatid sa punang kanyang mga mahal sa buhay, mga minamahal ko, natutunan nila, mga minamahal ko, ang sekreto talaga, mga minamahal ko, ang pinakasusi sa tagumpay sa pamamagitan ng pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Habang naghahanda, ating beloved children's choir, tayo po ng lahat ay tumayo at tayo po na umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. He is still working on me to make me what I ought to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiter and Mars. How loving, patient He must be. He is still working on me. He is still working on me to make me what I ought to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and the Jupiter and Mars. Oh, how loving, patient He must be. He is still working on me. He is still working on me. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, ating samahan ang ating mga chikiting na ito, mga minamahal ko, sa kanilang mapapuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved children's choir. Praise the Lord. Hallelujah.
at minsa'y parang di na kaya. Hindi ka dapat mangamba. Hindi ka iiwan, hindi pababayaan, hindi malilimutan kailanman. Kay rami man ang problema, at minsa'y parang di na kaya. Hindi ka dapat mangamba. Kahit gaano kabigat ang dinadala, kahit gaano man kahirap, huwag mag-alala, pagkat mayroong pag-asa kung nariyan siya. Di ka nag-iisa, basta't kasama mo siya. Hindi ka iiwan, hindi pababayaan, hindi malilimutan kailanman. Kay rami man ang problema, at minsa'y parang di na kaya. Hindi ka dapat mangamba. Kahit gaano kabigat ang dinadala, kahit gaano man kahirap, huwag mag-alala, pagkat mayroong pag-asa kung nariyan siya. Di ka nag-iisa, basta't kasama mo siya. Oh, kahit mahirap ang buhay, kahit maraming problema, huwag kang mag-alala, dahil meron tayong makakapitan. Hindi na tayo iiwan, at hindi na tayo pababayaan. Siya walang iba, kundi si Jesus! Hindi kabigat ang dinadala, kahit gaano man kahirap, huwag mag-alala, pagkat mayroong pag-asa kung nariyan siya. Di ka nag-iisa, basta't kasama mo siya. Oh, kahit mahirap ang buhay, kahit maraming problema, huwag kang mag-alala, dahil meron tayong karamay. Hindi niya tayo iiwan at hindi niya tayo pababayaan. Siya'y walang iba kundi si Jesus. Kahit gaano kabigat ang dinadala, kahit gaano man kahirap, huwag mag-alala, pagkat mayroong pag-asa kung nariyan siya. Di ka nag-iisa, basta't kasama mo siya. Kahit gaano kabigat ang dinadala, kahit gaano man kahirap, huwag mag-alala, pagkat mayroong pag-asa kung nariyan siya. Di ka nag-iisa, basta't kasama mo siya. Pasensya na kayo, kakulit ko, nagalit kayo sa masamang inasal ko. Pasensya na kayo sa aking panggugulo. Pangako sa inyo, ititigil na ito. Habang bata ako,
hindi na rin magloloko. Susunod lagi kay Kristo, habang nabubuhay ako. Siya na kayo sa pagkabilyo ko. Naiinis kayo sa salita hindi nyo gusto. Pasensya na kayo sa ating mga tukso. Patawad po ninyo ang tanging hiling ko. Habang bata ako, itutuwid ang ugali ko. Sa tulong ni Kristo, ako'y tiyak na magbabago. At sa paglaki ko, hindi na rin magloloko. Susunod lagi kay Kristo, habang nabubuhay ako. Pasensya na kayo sa pagkapilyo ko. Naiinis kayo sa salitang hindi nyo gusto. Pasensya na kayo sa ating mga gusto. Patawad po ninyo ang tanging hiling ko. Habang bata ako, itutuwid ang ugali ko. Sa tulong ni Kristo, ako'y tiyak na magbabago. At sa paglaki ko, hindi na rin magloloko. Susunod lagi kay Kristo, habang nabubuhay ako. Habang bata ko, itutuwid ang ugali ko. Sa tulong ni Kristo, ako'y tiyak na magbabago. At sa paglaki ko, hindi na rin magloloko. Susunod lagi kay Kristo, habang nabubuhay ako. Habang bata ko, itutuwid ang ugali ko. Sa tulong ni Kristo, ako'y tiyak na magbabago. At sa paglaki ko, hindi na rin magloloko. Susunod lagi kay Kristo, habang nabubuhay ako. Susunod lagi kay Kristo, habang nabubuhay ako. Kristo, habang nabubuhay ako. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved children's choir. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa mga munting tinig na mga chikiting na ito, mga minamahal ko. Hallelujah. Na talagang buong pusong inalay, mapapuring awit na yan para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang sabi nga mga, train up a child in the way they should go, mga minamahal, when they're old, they will not depart from it. Proverbs chapter 22 verse 6, mga minamahal. At talagang ang value formation ng isang bata, mga minamahal ko, ay talagang malaking bahagi dito sa loob ng ating pong church, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya naman huwag tayong magsawa, mga minamahal ko, na turuan sila, mga minamahal ko. Isama, mga minamahal ko, sa kupunan ng ating mga beloved children's choir, ang ating pong mga minamahal na mga chikiting, mga minamahal ko, para talagang maturuan na
At their early age, mga minamahal ko, ay talagang mga matuto na silang sumamba. Mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan. Ating beloved Sister Imelda Bigaong. Praise the Lord. At maganda na rin ating mga beloved youth and singles choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at bumabati rin po ako sa ating beloved ordained, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang anak, sa ating mga beloved elders, at sa inyo mga beloved na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako po ay nagpupurit at papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natagpuan namin ang gawangin ito na ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus na dati-rati po ang aming buhay napakagulo at ito po ay inayos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Sa pagpapagaling ng karamdaman, dahil dati na po, ako po ay may karamdaman na bukol sa magkabilang breast, na dumating sa punto na kailangan na pong operahan ng aking breast, tatanggalin yung kaliwang side ng aking breast, dahil ito po ay may lumalabas na po na dugo, tapos nung sa huli po na na po. Kaya para maging safe daw sabi ng doktor na hindi sa dumating na sa ikakamatay ko po, mabubulok daw po iyon, kailangan daw tanggalin. Ngunit kami po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang sawang pabalik-balik dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpuri, humingi ng tawad, at ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise God. Hallelujah. Maging sa karamdaman ng aking anak na pangalawa, dati-rati po mayroon siyang allergy sa buong katawan. Yung sa kamay at paa niya talagang nagdidikit-dikit. Dumating sa punto na yung sa talampakan niya may tumubo doon na gapiso na parang sugat na hindi na siya makalakad dahil napakasakit. Hindi siya makasubo. Muntik na po siyang hindi magpatuloy sa kanyang pag-aaral. Ngunit sa panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at siya po ay binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusan ng pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Maging sa aking anak na bunso, siya rin po ay may matinding karamdaman sa hika. Dahil halos buwan-buwan po, hinaatake po yan ng hika. Minsan dinadala ko po rito, sisinghap-singhap na lamang po dyan sa tabi. Ngunit hindi kami tumigil na dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise God. Hallelujah. Sa kagabi lang po, nabigla kami sa balita dahil tumawag ang aking kapatid. Ang sabi niya, dahil ang aking kapatid na bunso ay 1 linggo na po siyang nilalagnat. Nakatira po siya sa Pasig. Ang sabi ng aking pangatlong kapatid, ate, yung daw aking kapatid na bunso, kinuha ng ambulansya dahil dumating daw yung kanyang swab test. Siya po ay nag-positive sa COVID-19. Ako po ay nanginginig. Grabe, iyak ako ng iyak dahil akala ko
sa mga narinig ko lang na mga nangyayari pala, mangyayari din sa aking kapatid. Ngunit ako'y nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kagabi hindi daw siya makahinga. Grabe ang kanyang panghihina. Kinuha siya ng ambulansya, dinala sa ospital. Ngunit kami nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nanalangin kami mag-asawa dahil aking dalawang anak nandito sa pastoral, nagpapasting. Mga anak, tulungan niyo tito niyo. Nanalangin natin siya. Sabi ko, Lord, tulungan mo kami. Kagabi hindi ako makatulog. Sabi ko, bigyan mo ko ng kapanatagan ng loob mo na Panginoon. Hindi ako makatulog, mag-aalauna na. Pagbabaling-baling ako sa higaan. Ngunit hindi ko na malayan. Umaga na pala, pinatulog ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kanina, nag-text ang aking kapatid. Sabi niya, Ate, nakakatulog na siya. Medyo naibisan na rin yung kanyang pakiramdam. Kaya, Amen. Hallelujah. Oh, glory to God. salamat Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nagtitiwala na siya rin po ay isa sa pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak, kung saan sila pumupunta kagabi. Nag-alala po ako dahil hindi siya sumasagot. Nandun pala sila sa Cavite dahil ang kanyang pinapasukang trabaho ay may mga projects po sila sa mga CCTV, sa mga Wi-Fi. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Nakarating siya ng ligtas. Pinatnubayan siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat sa amin. Bagamat ang aking anak na pangalawa, nilagnat siya noong Lunes. Grabe ang kanyang ubo. Ang ginawa lang namin, nagpuri, nanalangin, walang sawang panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nag-fasting po siya nag-alay ng pag-ayuno dito sa pastoral. At ngayon po, maraming salamat. Siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking beloved husband, dati-dati po, nung nakaraang June, siya po ay inatake ng kanyang gallbladder. Siya po ay suka ng suka. Grabe ang kanyang sakit ng tiyan. Tuloy-tuloy ang kanyang pagsusuka. Ngunit ang ginawa na namin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng prayer dito sa mga manggagawa. Siya na rin ay patuloy na pinagkakaluban ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Imelda Bigaong sa pinagpalang pututong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Talagang napakabuti na ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Extended ang kanyang habag, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanyang grace, ang kanyang biyaya, maging sa ating pong mga loved ones. Amen? Amen? Ayan ang kaigihan, mga minamahal ko, na isa sa isang pamilya, mga minamahal ko, merong naglilingkod sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Nowadays, talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi na natin mga minamalaman kung saan susuling ang tao. Sabi nga mga minamahal ko, talagang nakakatakot, mga minamahal ko, itong surge na ito, itong pag-aakyat, mga minamahal ko, ng mga kaso, mga minamahal ko, amen? Sapagkat itong Delta variant na ito, mga minamahal ko, na highly transmissible ika nga, napakadaling manghawa. In fact, sinasabi ng mga doktor na madaanan ka lamang, mga minamahal ko, ng positive, mga minamahal ko, ng merong ng carrier, ika nga, mga minamahal ko, ay talagang mahawaan ka na. At talagang, ang sabi nga, mga minamahal ko, ng mga doktor, mas virulent siya, mas deadly, mas mga minamahal ko, talagang mabagsik, mga minamahal ko, yung virus na ito, sapagkat it goes straight to your lungs. Ang sabi nga, mga minamahal ko,
Hindi na siya, mga minamahal ko, talagang dumadaan dyan, mga minamahal ko, sa nasal. Mga minamahal, dati-rati, mga minamahal, dito ang mga minamahal daanan niya, mga minamahal. Kaya maraming nagtatakang mga doktor na nagsaswab, mga minamahal ng mga pasyente, mga nagne-negative yung mga pasyente, mga minamahal ko. Yun nga pala, mga minamahal, yun po pala, mga minamahal ko, talagang nandun na sa talagang lungs. Yung mga minamahal ko, sinasabi nilang, mga minamahal ko, hallelujah, na viral pneumonia. Amen? Amen? At mga minamahal ko, maraming nagtataka, mga minamahal ko. Ngayon, kapag itinakbo yung pasyente, mga minamahal ko, talagang, kumbaga, mga minamahal, yung oras, mga minamahal ko, na makarecover siya. Sabi ng ating mahal kapatid kanina, 80% yung death rate niya. So napakataas, mga minamahal ko. Kaya pala may mga pasyente, mga minamahal ko, sinugod ngayon, mga minamahal ko, kinagabihan ay patay na. Sapagat, mga minamahal ko, severe na. Talagang hindi tayo nananakot, mga minamahal ko, pero talagang itong Delta variant, sinasabi, mga minamahal ko, na talagang kakaiba. Talagang, mga minamahal ko, nag-mutate siya into, mga minamahal ko, na talagang mga minahalos hindi na, mga minamahal, makayanan. May mga nagsasabi, mga minamahal ko, na yung mga available vaccines, mga minamahal ko, ay hindi kayang, mga minamahal, kumbaga, labanan itong Delta variant na ito, mga minamahal ko. Pero huwag tayong mag-alala. Amen? Delta variant siya, pero ang ating mahal na Panginoon ay Alpha and Omega. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Ito'y, mga minamahal ko, talagang niloob ng mga Panginoon. Bakit kanyo, mga minamahal ko, yung ating mga loved ones, mga kamag-anakan na talagang ayaw kumilala sa mga Panginoon. By this time around, mga minamahal ko, maraming mga mayayaman ang talagang hindi na, mga minamahal ko, na-avail yung kanilang kayamanan, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, doon pa lamang, mga minamahal ko, hallelujah, sa ambulance ay nalagutan na ng hininga. Hindi sila ma-admit, mga minamahal ko, doon sa loob, sapagkat alam naman po natin, mga minamahal ko, ni sa parking area ng mga hospitals ngayon ay punong-puno na. Amen? Amen? Kaya marami po, mga minamahal ko, doon na lamang, mga minamahal ko, ginagamot sa loob ng kanilang sasakyan. May mga katabing mga oxygen tanks, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang yung kayamanan nga nila, mga gaano man karami ang kanilang pera, mga minamahal ko, ay talagang nawalan ng kamuluhan. Kaya mga minamahal ko, samantalahin natin, mga minamahal ko, na talagang ipakilala sa kanila ang mahal na Panginoon. Sapagkat sa mga oras na ito, mga minamahal ko, hallelujah, Jesus, mga minamahal ko, hindi siya ang last hope, pero He is the only hope na meron ang mundong ito, mga minamahal. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At habang naghahanda ang ating beloved youth choir, tayo muna lahat, mga minamahal ko, hallelujah, ay tumayo, mga minamahal ko, tayo muna umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. I've waited so long, but I so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I've waited so long, but I so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and losing the world when that was being wild. You stopped the spinning, give me a beginning from a solid ground. Life has a purpose, life is not a circus, it's a mountain long. I'm yours forever, take me and never leave me your words. I've been too long, but I so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you
from the start. And I wonder why I didn't love you from the start. Praise the Lord, hallelujah. Puri ating napakabait at pinakamamahal ng Panginoon. At ating samahan mga minamahal ko, hallelujah, ang mga hanay ng mga kabataang ito sa kanilang mapapuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the Combined Youth and Singles Choir. Praise the Lord, hallelujah. Lord is
before his army. The Lord under his voice before his army. Lord, the trumpet in the Zion, Zion, God will on the holy mountain. Lord, the trumpet in the Zion, Zion, God be alive. Lord, the trumpet in the Zion, Zion, God will on the holy mountain. Lord, the trumpet in the Zion, Zion, God be alive. Lord, the trumpet in the Zion, Zion, God will on the holy mountain. Lord, the trumpet in the Zion, Zion, God be Praise you, Lord. Hallelujah. Oh Lord, forgive me when I have believed in a lie that you were able to help me. But now, oh Lord, I see my fault in my heart and show yourself strong. And in my eyes and with my soul, oh Lord, be magnified. Oh Lord, be magnified. Oh Lord, you are highly exalted, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Oh Lord, be magnified. Lean on the wisdom of man. Oh Lord, forgive me, and I have responded to them instead of your love and your mercy. But now, oh Lord, I see my wrong. Heal my heart and show yourself strong. And in my eyes and with my soul, oh Lord, be magnified. Oh Lord, be magnified.
Praise you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, choirs. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. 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 In our lives and in our songs, hallelujah, let the Lord be magnified. Napaganda ng lirik ko, mga minamahal ko ng awiting yan, mga minamahal ko, hallelujah. At patuloy tayo sa pakikinig ng mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo. At atin naman pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother Romeo de Guzman. At ang huli po, mga minamahal ko, yung ating beloved sister Natividad de la Cruz. Praise the Lord. Una at higit sa lahat, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Pangalawa po sa ating beloved Almeida family sa pangunguna ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Sa mga kapatiran, baguhan man o datihan, sa mga kapatiran natin sa loob at labas ng bansa, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat. Ako'y bumabati sa inyo ng magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatiran. Alam niyo, mga minamahal, kasi ako talaga tunay na backslider po ako, mga minamahal, ng 12 years siguro, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng panaginip na ako'y isinakay sa sasakyan ng beloved pastor, tunay po na ako'y nakapanumbaling, mga minamahal, noong February, second week of February 2020, mga minamahal. Ako'y nagpupuri, napapasalamat kasi hanggang sa mga oras na ito ay nakakadalo rin po ako, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Tunay po na ako ay humingin sa ating mahal na Panginoon kasi inuubo ako, mga minamahal, na talagang bumabaliktad yung ubo ko, mga minamahal, ng talagang sabi ko sa mahal na Panginoon, Panginoon, mahal na Panginoong Hesus, paabig mo, panuko kong nababi nga nakasari kapatiran. Sabi ko sa mahal na Panginoon, pagalingin mo ang ubo ko, sabi ko. Tunay po na simula nung first Sunday, unang araw ko na dumalo dito hanggang ngayon, talagang tunay na yung upo ko, mga minamahal, tunay na talagang mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Alam nyo, mga minamahal, tunay rin po na isang taon at 5 buwan, mga minamahal, tunay na ako'y hindi ako nagtitik ng gamot, mga minamahal. Walang gamot-gamot kasi yung upo ko gumaling
Tapos, itong Abril mga minamahal, kasi itong Abril 2021 mga minamahal, tirangkaso ako mga minamahal ng 3 linggo. Sabi ko sa mahal na Panginoon, ako'y magtitiwala sa iyo mahal na Panginoon kasi pinagaling mo yung ubo ako ng ubo. Hindi ako magtitik ng gamot, sabi ko. Alam niyo mga minamahal, nung 2 linggo na kasi talagang nahihilo ako. Hindi ako makakain. Gusto ko, nakahiga ako palagi. Pero ang ginawa ko mga minamahal kasi, ang sekreto ko mga minamahal, nag-download ako ng programa ng Jesus Miracle Crusade. Kahit saan ako mga minamahal, talagang nakahidpon ako mga minamahal. Tunay na, nung 2 linggo mga minamahal, Biyernes yun, nag-overnight ako mga minamahal sa gawain dito mga minamahal. Tunay na talagang pagalingin mo ako mga mahal na Panginoon, sabi ko, para makadalo na ako ng linggo, sabi ko. Kasi 2 linggo akong hindi nakadalo. 3 linggo mga minamahal, 3 linggo yun, nakadalo na ako mga minamahal kasi gumaling na ako mga minamahal. Praise the Lord po. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang ako nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal ng Panginoon. Alam niyo mga minamahal, tunay na, noon mga minamahal talagang, tunay na, ako'y napariwara rin kasi alam niyo, mahigit, more or less 12 years ako siguro hindi nakadalo. Subalit, alam ko, sabi ko sa sarili ko, mahal ako ng Panginoon kasi pinabalik niya ako, sabi. That's right. Hallelujah. Alam niyo mga mahal na Panginoon, tunay na, bagamat medyo naghihirap ako, pero nakikita ko mga minamahal kasi talagang, pag nahawakan kong pira mga minamahal, talagang, yung 20% talagang binibigay ko yan. Tunay po mga minamahal na, kasi ang hanap buhay naming mag-asawa ngayon, bumibili kami ng wood product, katulad ng papag o kaya istante ganun, at saka bamboo set, yan yung hanap buhay ko mga minamahal. Tunay po ng mga minamahal, halimbawa, linggo ngayon, nung nakarang linggo talaga, bukas talaga, 2 bisis akong magbiyahe mga minamahal, yung motor kong ginagamit ko mga minamahal. Tunay na, ang alam ko yung pagpapala ng mahal na Panginoon kasi talagang tunay na ipinagkakalob niya mga minamahal. Alam niyo rin po mga minamahal, nung nakaraang July mga minamahal, alam niyo mga minamahal, talagang yung anak kong junior ko mga minamahal, talagang halos 7 years na nag-aaral mga minamahal kasi medyo may bisyo siya eh. Pero alam niyo mga minamahal, talagang tunay na nakagraduate siya mga minamahal nung July 24 mga minamahal, online graduation mga minamahal, virtual yata yung tawag doon. At saka sumabay mga minamahal yung araw na yan, August 24, yung anak kong IT, nagtatrabaho sa Adisa mga minamahal, tunay na nag-umpisang mag-trainees para sa pulis na sa Magalang, Pampanga mga minamahal. Tunay na ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga Hallelujah. Alam niyo, isang araw mga minamahal, gumrado yung anak kong GR ko, tapos yung anak kong nasa Adisa, nag-apply ng pulip. Tunay, nag-umpisang nag-training mga minamahal sa Magalang, Pampanga mga minamahal. Kaya sabi ko, ito ang pagpapala ng mahal na Kristo kasi talagang ang Diyos talaga nararamdaman ko mga minamahal sa aking puso. Alam niyo mga minamahal, kasi malakas ako mga minamahal. Ang lakas ko, iniikot ko ang Pangasinan mga minamahal kasi driver ako ng misis ko. Naghahanap buhay kami ng bamboo set, yung product na ginagawa ko, nagpapatrabaho. Tapos bumibili ako, ganoon. Tunay na, sa loob ng 1 taon at kalahati, 5 buwan, ganoon, tunay na malakas ang katawan ko. Yan lamang mga minamahal nung nagmataas ako, hindi na kasi second week of February 2020, dumalo ako mga minamahal, linggo lang dalo ko, tapos para bang kulang yung pagdalo ko. Sabi ko sa mahal na Panginoon, nanalangin ako sa mahal na Panginoon, sabi ko, ikaw, kasi kuminsan natatas din ako mga minamahal kasi matagal akong backslider din. Nanalangin ako sa mahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, dumadala ko, ikaw ang pinupuri ko, mahal na Panginoon, sabi ko. Alam niyo, nag-umpisa noon,
Nakakadalo ako ng 3 times a week, mga minamahal, within 10 months siguro, mga minamahal. Sunod-sunod din, mga minamahal. Marami rin akong natamong pagpapala, mga minamahal, kasi lahat kami, mga minamahal, sa awa ng mahal na Panginoon. Tunay rin po na malakas ang aming katawan, mga minamahal. Tunay rin po na, alam niyo, mga minamahal, ako talagang, noon marami akong bisyo, mga minamahal. Simula nung nanumbalik ako, February 2020, mga minamahal. Pag-iinom ko ng alak, pagsusugal, pambababae, lahat ng mga minamahal, instant na inalis ng mahal na Panginoon. Amen. Talagang totoo ito, Hallelujah. mga minamahal. Alam niyo, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, kasi ang sikreto ko rin, mga minamahal, na nga, yung Ebanghelyo ng mahal na Panginoon, nagsishare din ako, mga minamahal, tunay na mayroon na isa akong babae na sister na nakakadalo yan ng 3 times a week noon. Ngayon, nakapag-over na yan, mga minamahal. Tunay na, kanina may sumama sa akin, mga minamahal, sabi ko, nasa akin ang mahal na Panginoon kasi pinakinggan yung sabi ko, kasi maraming nakukubit dito doon sa matag ng mga minamahal. Tunay na nandyan ako, nandyan yung isang talagang nakinig sa pangangaral ko, mga minamahal, kasi ang ginagawa ko, mga minamahal, yung ganito-ganito ang sinasabi ko, doon nagpapagaling, sabi ko, tunay na may kasama ako ngayon ng mga minamahal sa awa ng mahal na Panginoon, sabi ko, magpabautismo ka para magkaroon ka ng pananampalataya at saka ang mahal na Panginoon, pagpapalain ka, sabi ko, nandyan, kasama ko ngayon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, tunay na, wala na akong mapuntahan, mga minamahal, kasi ako talaga, observer din ako. Nag-o-obserba ako, at saka ang ginagawa ko talagang, siyempre may purposes, may senses tayo na, yung nakikinig tayo, may mata tayo, ganun. Tunay na, dito sa Jesus Miracle kasi tunay na 100% ang yung pangangaral ng beloved pastor, tunay na tunay talaga. That's right. Hallelujah. Kasi, biro nyo, 12 years akong nagpapanjing-banjing, mga minamahal, bisyo, lahat, nasa akin. Biro nyo, nung pinabalik ako, hanggang ngayon, 1 taon at 5 buwan, yung bisyo ko nawala. Nawala yung bisyo ko. Amen. Hallelujah. Ito talaga. Kaya naniwala yung isang kasama ko ngayon kasi nakabili din, may hinulugan kaming lupa doon sa dinadaanan namin sa bahay nila. Tapos may right of way ako. Ang ginagawa ko, nangangaral ako. Ako minsan, yung isang ang hanap buhay ko kasi mga minamahal, bambuset, kawayan. Yung tao-tauhan kong taga-putol, kasi nung hindi na ako nagpuputol kasi bumibili na ako pag may deliver. Galit na galit sa akin. Hinaharangan yung daan ko, mga minamahal ng arami singaga, kiwaya, may sila may tok-tok padalanan. Alam nyo, mga minamahal, pagpagantok na sinilas. Alam nyo, pag dumadalo ka pala ng overnight, mga minamahal, pag na-receive mo yung Holy Spirit, alam nyo, mga minamahal, nakangiti lang ako. Talagang yung sinilas, ipagpagtuks ka talaga. Alam niyo ang ginawa ko? Nagpakita ako ng kabutihan sa kanya. Alam niyo, mga minamahal, kaibigan ko na rin siya ngayon, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, totoo yan. May mga napangaralan din ako na na-share ko yung mga patotoo sa download ko, mga minamahal. May mga gustong sumama, baka sa next Sunday siguro, sumama sila sa akin kasi nakita nila talaga na 100%, hindi lang 100%, sumobra pa dyan. Biro nyo, from unang dalaw ko dito, mga minamahal, hanggang ngayon, hindi ko tinigman yung alag, hindi ako nagsusugal. At saka, malakas yung katawan ko, mga minamahal. Kaya, pinupuri ko ang mahal ng Panginoon. Kaya, alam nyo, nagpapatuloy ako at saka sabi ko sa mahal ng Panginoon, habang nabubuhay ako, mahal ng Panginoon, huwag mo akong bitawan, sabi ko. Kasi tunay na talagang nararamdaman natin sa puso at isip, tunay na Jesus Miracle Crusade lang ang tunay na gawain sa buong mundo, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Alam nyo kasi ako talaga, mabishop, mga minamahal, kasi pag pira, sabi ko, pira kasi
may negosyo ako, at saka yung kapitbahay naming tindahan, papautangin ako kasi alam nilang mabayad din ako. Talagang kung alag ang pinag-usapan, alag 5, nagpapakuha ko sa asawa ko pag isa, hindi magagalit. Pag 2 o 3, kurutin na ako niyan, magtatago na ako. Pero nyo, natanggal agad yung bisyo kong yun. Kaya, pinupuri ko ang Diyos mga minamahal. Amen. Hallelujah. Kaya, mabuti ang gawin mga minamahal yung tayo'y mag-overnight kasi mga 3 months akong hindi na nag-overnight kasi nagmataas ako. Kaya doon ako natrangkaso mga minamahal. Pero hindi ako nag-take ng gamot. 3 weeks akong talagang nangihina ako, nahihilo ako, hindi ako kumakain, nakapikit yung makato palagi. Kaya lang ginagawa ko nakaano yung nakikinig ako ng programa ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay na talagang binigyan ako ng kalakasan ng mga pesos. Alam niyo doon sa Matagdom ngayon, natatrangkaso sila, dinala sila sa Bulingit. Within 24 hours, dadalhin na sila sa simenteryo mga minamahal. Katulad yung kapitbahay ko mga minamahal, kapitbahay namin. Tunay na, within 24 hours, natrangkaso lang yan, tagawalis dyan sa plaza. Nagtrabaho pa ng hanggang alas 5 yata. Dinala yata sa Bulingit ng alas 7 kasi ayaw tanggapin sa PDH. Dinala sa Bulingit. Alam niyo mga namatay? Hindi na inuwi, kinabukasan, nililibing na. Katulad ngayon, may nakubin na naman, namatay doon sa Matagdom. Mayroong yung kapitbahay ko, yung kuya nang namatay, nasa loob ng bahay niya, natrangkaso. Yung hipag niya, nasa Bulingit pa rin kasi natrangkaso. Kasi hindi tanggapin dito sa Elguera at saka PDH. Tunay na talagang ang lahat ng papurit, pasasalamat, kalwalhatingan ay natatangi lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo po lang. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Romeo de Guzman. Sa inyo pong patutuong yan. At talagang mga minamahal ko, hallelujah. Ang ating mga kapatid has been a backslider for 12 years. Nasabi po niya, mga minamahal ko at kahabagan lamang ng mga Panginoon. Ngayon lamang siyang February 2020 nakapanumbalik mga minamahal ko. Kaya talagang ang panalangin ng ating mga kapatid na talagang siya po'y panghawakan, yung kanyang restored faith, mga minamahal ko, amen, ay talagang manatili, mga minamahal ko, sapagkat hindi po biro, mga minamahal ko, yung kanyang pinagdaanan, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang ang kahabagan ng mga Panginoon ay ganun na lamang. Amen? Hindi niya rin inakala, mga minamahal ko, na siya pa'y mabigyan pa ng pagkakataon na makapanumbalik, mga minamahal ko. Kaya talagang mga minamahal ko, magsikap, mga manalangin ng gusto. Amen? At talagang mga minamahal ko, hallelujah, siya po'y panghawakan na ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal ko, down to the last, mga minamahal ko, hallelujah. Testifier, mga minamahal ko, at atin na pong tinatawagan, ating pong beloved Sister Natividad de la Cruz. Praise the Lord. At maganda na po ang beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise God. Pinakamataas, papuri, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Parisyak po kayo kasi ngayon lang ako magpatotoo. Pangalawa po, si beloved, honorable pastor, si Evangelist Verde Almeida. Ganun din, hindi natin makalimutan, turot aral, si assistant pastor Lina si Almeida. Ganun din sa lahat nilang mga sa buhay. Ganun din dito sa mga beloved elders, manggagawa, pinaunahan ng beloved ordained preacher sa kanilang mahal nilang anak, si Sister Divine. Ganun din sa inyong lahat, mga kapatiran, baguhan man o datihan. Maraming salamat po. Ako po ay
may paihayag ang ginawa ng mahal na Panginoon sa amin na kabutihan. Noon, hindi pa kami nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus. Kami po ay punong-puno ng pagsubok na karamdaman. Ako ay nagkasakit ng nervous breakdown. Kulang-kulang na 1 taon yan. Maliliit pa ang aking mga mahal kong anak. Nung nagkataon na parang hindi ko na makayanan, kala ko ako ay mawala ng buhay, ay bigla ang tumulo ang luha ko sa huli na kasi wala na akong maisip, kundi baka di ko alam kung mabaliw o bawiin na ako ng malpay noon. Nagkataon nung sinabi ko, mahal na Panginoon Jesus, sabi ko, buhay mo pa ako kasi maliliit pa ang aking mga mahal ko. Anak, sabi ko, nagkataon po, yun ang sinabi ko, unti-unti niya akong pinalakas ng mahal Panginoon Jesus. And pangalawa na naman, ang aking mga mahal kong anak na 5, sabay-sabay silang nagkatitdas. Ito na naman, yung tiddas na itim. And muntik na, hindi ko na makayanan kasi araw-gabi na bilang ina, siyempre ikaw mag-asikaso sa kanila. Nandyan na naman, bawal ang, sabi nila mga matatanda noon, na bawal magpa-doktor. Kasi mahanginan sila daw. Yun ang sinunod ko dahil siyempre yun ang kwan nila sa akin. Nagkataon na 1 linggo na sila, wala na, puro umiiyak lang sila, hindi sila kumakain. Doon ako nagtaka, tinignan ko sila, sabay-sabay sila na nagkatidas. Tinignan ko yung isa, wala na. Tinakbo namin sa hospital, hindi na kami naabutan, hindi na naabutan ng hospital, namatay na siya. Binawin naman na Panginoon sa gitna ng bukid kasi wala pa yung kalsada doon sa amin. Kaya nung binalik namin sa bahay, muntik na naman yung isa, nagkagrabe na talaga. Sabi ko, nagdesisyon na ako ay itakbo na natin sa ospital yan, sabi ko sa doktor. Sabi ko, yun. Nung tinakbo nila sa doktor, tamang-tama nagalit yung doktor dahil bakit daw yun lang ang, bakit ngayon yun lang dinala dito, baka bukas ito wala na, sabi nila na naman. Kaya doon napakasakit. Kung minsan, ako ay gulong-gulo na wala na akong lakas na kasi katatapos ng karamdaman kong nervyos, lalo na naman. Sa awa ng Diyos, nung merong ng anak ko na unang nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus, siya ay nag-share sa amin noon. Sabi ko na naman, ako ay hindi ko pinakinggan. Dahil meron na tayong sabi ko sa kanya, bakit pa lumilipat ka dyan, sabi ko sa kanya. Nay, sabi niya sa akin, mahal na Panginoon Jesus, lahat ng karamdaman, pagagalingin niya, sabi niya, lahat ng mga problema, lulutasin niya, sabi ko. Hindi ko lang sinagot na yun, basta binaliwala ko. Nagkataon na naman, isang araw, way back 1998, doon ko, nung may anak ako, yung anak ko na bunso lalaki, siya ay tinakbo namin sa ospital dyan sa BMU. Siya ay may sakit siya pala na diabetes. Kaya sabi ng doktor, 2 linggo na kami dyan sa BMU noon. Hindi pa gumagaling yung anak ko. Sabi ko, paano ito? Tagal na tayo dito. Sabi ng doktor sa akin, ipa-ultrasound o ipa-x-ray siya para
makita na naman kung ano yun daw ang sakit niya. Sabi, meron na bumulong sa akin na isang tao na ilabas mo yung anak mo. Wala silang matatanggal dyan. Ibalik mo. Sabi niya sa akin, ibalik mo na sa bahay niyo, sabi nila sa akin. Kasi wala silang matatanggal dyan, sabi niya sa akin. Inisip-isip ko yun. Siya ang sinunod ko. Kaya nakiusap ako sa doktor na ilabas na namin, pinagalitan ako ng doktor na bakit daw ilabas ko, hindi pa gumaling. Pag ibalik, huwag mo na ibabalik dito, baka ibalik mo na naman dito, sabi niya sa akin. Opo, kaya ganoon. Pagkatapos yun, kasi may taning ng buhay na siya, 1 linggo na lang. Kaya yun ang kinabahan na naman ako. Nung binalik namin sa bahay na mamatay man o mabuhay, sabi ko, basta ilabas ko yung anak ko, sabi ko. Pagdating namin naman sa bahay, siyempre, hindi ko alam, hindi ko pa naisip yung anak ko na nag-share sa akin. Kumuha kami na naman na, sabi nila, yung magagaling na albularyo. Pagkatapos, wala pa rin. Naisip ko yung anak ko na nag-share sa akin. Anak, pumunta ka dito, sabi ko kasi nasa Maynila siya. Yung sinasabi mo sa amin na magpapagaling ng pinakamama ng Panginoon Jesus, punta ka dito, baka hindi mo na madatnan yung kapatid mo, sabi ko sa kanya. Kasi hindi na siya kumakain. Nay, pumunta kayo lang sa, dyan sa Lukban pa noon. Hindi ko kaya yan, kami lang ko, sabi ko, kasi nahihiya ako, sabi ko. Kaya agad-agad siya pumunta dito, nakita niya yung kapatid niya. Agad-agad kami, araw na linggo, kinabukasan, pumunta kami dyan sa Lukban. Kami po ay umatin. Kami po ay tinanggap namin bautismo sa pangalan ng pinakamama ng Panginoon Jesus, ay unti-unti siyang pinagaling ng pinakamama ng Panginoon Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Pinapasalamatan ko sa pinakamama ng Panginoon Jesus hanggang sa ngayon. Kami po ay naglilingkod sa Panginoon Amen. Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Ang aking mahal kong anak, meron na siyang anak din na isa. Ginagamit naman Panginoon Jesus sa children's choir. Kaya pinapasalamatan ko sa pinakamama ng Panginoon Jesus itong pandemic na ito. Mula noon sa unang pandemic, talaga kami mga matatanda saka mga bata, hindi kami makalalabas. Kaya ito na naman, para akong nai-express na sa bahay, tayo hindi kami makalalabas. Kaya nagkataon na yung anak ko na kasama ko na magbakasyon na tayo na sabi niya sa akin. Tuwang-tuwa ako para galak na galak ako na makita ko kayo lahat ng mga kapatiran namin. Amen! Hallelujah! Praise the Lord! Sunod na lang, Pastor Mr. Evangelist Almeida, kami po ay pinarating na mawalhati dito sa San Carlos. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamama na po Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! God bless you, beloved Nanay Natividad de la Cruz. Sa inyo pong patotoong yan. Purihin natin ang pinakamama ng Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos na tagal-tagal po natin hindi po nakita, mga minamahal ko, hallelujah, nakapiling ating pong mahal na nanay. Amen? Sapagkat mga minamahal ko, marami pong mga pamilya talaga ang masyadong talagang natakot. Sabihin na natin, mga minamahal ko, na talagang nag-play safe talaga. Ayaw nilang palabasin yung kanilang mga seniors. Amen? At doon na lamang manatili sa bahay. Pero mga minamahal ko, may patotoo ang ating pong Nanay Liling Estrada. Amen? Sinabihan siya ng kanyang mga anak, Nanay, huwag ka nang lumabas, huwag ka nang dumalo. Sapagkat delikado itong COVID-19 na ito, baka mamatay ka sa COVID-19. Pero naalala ng ating pong mahal na nanay, mga minamahal ko, hallelujah, 36 years ago, kung paano siya pinagaling sa kanyang, mga minamahal ko, hallelujah, brain tumor. Amen?
Na talagang tinaningan na ng 3 months ang kanyang buhay, mga minamahal ko. At naalala nga niya, mga minamahal, kung ako nga, na talagang may taning na, dying na ako. Actually, ang sabi niya, sa kanyang mga anak, niremind niya ang kanyang mga anak, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi dapat manatili sa bahay. Amen? Napagamat ipinagbabawal ng gobyerno, pero iba ang restriction natin po dito, mga minamahal ko, status. Amen? Pwede pa, mga minamahal ko. Amen? Amen? Balansehin natin, mga minamahal ko. Sa mga naabot, mga minamahal ko, ng webcast na ito sa mga pamilya, balansehin natin. Ayaw niyong mamatay sa COVID ang inyong mahal na mahal sa buhay, that's fine. Amen? Pero kapag hindi po natin pinadalo yan, hindi natin pwedeng sabihin, ligtas pa rin siya. Kung pamimiliin tayo between salvation at yung pag-play safe po natin sa COVID-19, anong pipiliin natin? Amen? Bagamat mga minamahal ko, hallelujah, itong COVID-19, delikado nga, mga minamahal ko, highly transmissible, mga minamahal ko, at talagang hindi pinapayagan ng mga seniors sapagkat mahina na ang kanilang immune system. Pero proven na natin, subok na natin ang mahal na Panginoon. Anong pipiliin natin, mga minamahal ko? Between salvation, mga minamahal ko, and death dyan sa COVID-19? Hindi na bali, mga minamahal ko. Mamatay man sa COVID-19, pero langit ka, mga minamahal ko, hallelujah. That's fine. That's the best choice. Amen? Hindi yung mga minamahal ko talagang matatakot na lamang. Manginginig doon sa loob ng bahay. Amen? At hindi na dadalo, mga minamahal ko. Delikado. Delikado ang kaligtasan. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, sinabi nga ni Apostol Pablo, fight the good fight of faith, mga minamahal ko. Makipagbaka ng mabuting pakikipagbaka ng pananampalataya. And that's a call to action. Amen? Meron bang pananampalataya ayaw mong ipaglaban? Ayaw mong, mga minamahal ko, humakbang? Mga minamahal, hindi yan pananampalataya. Yan ay takot. Yan ay pag-aalinlangan. Mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Bagaman mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, alam na natin na delikado, pero kung mayroon tayong pananampalatayang 100%, ang sabi nga mga minamahal ko, dyan pa lamang sa right of way, lusaw na ang virus ng COVID-19 na yan, mga minamahal ko. At bago natin tawagin, mga minamahal ko, ang ating mga minamahal na mga beloved choirs, mga minamahal ko, meron tayong 2 bisita. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Welcome po natin ating beloved brother Delphine Kitaleg. Sila po ay galing ng Matagdem Road 1, San Carlos City, Pangasinan. At ganoon din po sa ating beloved sister Niri Joy Nebreda. Sila naman po ay galing ng Barangay Calugbuawan, San Carlos City, Pangasinan. Welcome po sa ating mga beloved visitors at kailangan po ay manatili. Talagang tapusin po ninyo mga minamahal ko ang ating pong banal na gawain at ang pagpapala ng mga Panginoon na siksik-liglig at umaapaw ay sumainyo po mga minamahal. At this point in time, mga minamahal ko, ating samahan, ating beloved choirs, mga minamahal ko sa kanilang mapapuring awit, mga minamahal ko, hallelujah, ating samantalahin, mga minamahal ko ang pagkakataon na maramdaman ang napakatamis at banal na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
here, but I'm so glad you came to help me lift this song of praise and glorify His name. Let's glorify His name.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. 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 Lord Jesus. Hallelujah. Really serve us, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Even praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang katapatan ng Diyos kailanman ay hindi nagbabago. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. What a faithful God we have. Sa ating pagpapatuloy, mga minamahal, tayo po lahat ay magpatuloy sa ating po pagpupuri. Mga po lahat, tayo po lahat dito malangin. Para sa ating po mga minamahal kapatid, di pa nakadama ng banal na presensya ng Diyos. Tapat ang Diyos na kung tayo lalapit sa Kanya, tayo magsusumamo sa Kanya, siya ay handang magpatawad sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po natin dumalangin, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoon. Sa iyong pangalan na Panginoon namin dinadalangin, humingi kami kapatawaran. Sa mo kami nasumpuan sa mga pagkakamali. Patawarin mong bawat isa, mga Panginoon. Lalo na ang pumaminaman ng mga bisita. Ipatama mo sa amin lahat. Gaano mo kami kamahal. Sa kabila ng aming mga pagkukulang. Patuloy mo kami kami minamahal, mga Panginoon. Tanda ng iyong katapatan. Ito ang aming samot panalangin sa pandalangin ng aming ginap na Evangelista World Estrada Almeida. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Lately, I've been winning.
battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my tears, but they don't see inside of me. I'm hiding all my tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior's just a child. Unafraid, because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see all the enemy that lay behind his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running. It picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running. They go on. Who picks me up when no one is around? I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, even prison. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword.
bilisan mo. The warrior is a child. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen, Lord Jesus, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Alay sa iyo. God bless you, beloved choir. Ikaw, aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw kailanman. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu. Umaaliw sa akin laging totoo. Salamat po ng iyong kordero na bumuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Grabe kung ang Diyos ay magmahal sa bawat isa sa atin. Amen. Amen. Despite na tayo po mga minamahal, meron tayong mga nagagawang mga pagkukulang, mga pagkamali, but still, God is faithful. Amen. Sabi nga ng awitin mga minamahal, hindi nagbabago ang katapatan ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. Bapul at mga minamahal sa kami tulutan ng ating pong beloved preacher. Kumamatis na magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banda na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ipananguna po natin pong ginagalang minamahal evangelista, Tibalibot Evangelist Weldes Estrada Almeida. Mag-isa ating mga beloved viewers, ang ating pong Facebook live streaming, YouTube, mga minamahal, ay kayo po ay aming pong wini-welcome. Magantabay lamang po kayo hanggang sa matapos ating banal na gawain sapagkat siya kayo po ay lubos na pagpapalain ng ating Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldes Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang hapon po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Panasiwan po natin pong beloved preacher, Brother Bubuinir sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po man ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. And since we are blessed, mga minamahal, tayo dadako sa bahagi ng ating pong pagpupuri sa buong araw na ito, ang susi ng pagpapala. At yan po mga minamalay ang ating pagkakaloob o pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob na ikasampung bahagi at mga handog. Sabi dito sa aklat ng Leviticus 27:30 hanggang 33. Ang sabi dito, at lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. At kung sino man ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi, ay idagdag niya roon ang ikalamang bahagi niyaon. At lahat ng ikasampung bahagi sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon ang ikasampung bahagi. Huwag niyang sisiyasatin kung mabuti o masama, ni huwag niyang papalitan. At kung sa anumang para ay palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal, amen. Dito po mga minamahal, mayroon po tayong 5 puntos na dapat ating pong tignan mga minamahal sa ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Amen.
At ang unang-una, mga minamahal, sabi diyan, nabanggit ang salitang binhi. Amen? Most of the time, ang Kristiyano, mga minamahal, kung ano na dumating sa kanya, kapag pinagpala ng anumang bagay, paano ito? Yung nag-loan ako, gagamitin ko nga seed capital. Amen? Puhunan. Ito ba ay kasama sa ikasampung bahagi, handog? Hindi na po ang sasagot yan, mga minamahal. Ang sabi ng talata, maging sa binhi ng lupain, maging sa lahat ng puhunan, maging sa lahat ng ating pong gagamitin sa ating pong pang-araw-araw pumuhay ang sa ikasampung bahagi. At mandog, ito po mga minamahal ay magiging banal. Ito'y pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Is there a question with that? Meron bang katanungan diyan? Hindi natin pwedeng tanungin ang mahal na Panginoon sapagkat siya ay Diyos na mapagpala. Amen. Amen. Lahat ng tumupad diyan, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga tayo pinagpala, mga minamahal, because we never questioned God. Hindi natin kailanman tinanong ang mga kalooban ng mahal na Panginoon. Pinagtiwalaan natin ang salita ng Diyos. And that's the reason why hanggang ngayon, mga minamahal, pinagpapala tayong lubos ng ating Diyos. Pangalawa, yung tinatawag na bunga ng lupain. Amen? Amen? Ng mga bakahan o ng mga hayupan, ang sabi ng talata, mga minamahal. Ibig sabihin, every earning that we earn from the business, yung ating hanap buhay, yung ating pong mga ginagawa araw-araw, services, amen? Whether we trade our business, mga minamahal, sabi diyan, yung ikasampung bahagi ng bawat pumatong diyan, amen, ay yung sabi ng Biblia, ito'y banal sa harapan malapay ikasampung bahagi tandog, at yan po mga minamahal ay sa Panginoon. Amen? Amen? Ang pangatlo, mga minamahal, hindi po pwedeng utangin ang ikasampung bahagit, mahandog. Hindi pwedeng galawin ang ikasampung bahagit, mahandog. Kaya nga sinasabi ng Biblia, huwag kukunin o tutubusin, mga minamahal. Amen? Kung ito nagalaw mo, kailangan mo tubusin. Idagdag mo pa doon yung ikalimang bahagi niyaon. Bakit? Sapagkat it is not intended na ang pag-aari na mahal na Panginoon ay ating pong pakikiyam. Sa sabi niyan, banal ang mga kasampung bahagit, handog na ito. Lahat po na nakaunawa ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second to the last is yung tinatawag nating huwag siyasatin. Amen. Ano ibig sabihin? Huwag mong tatanungin kung saan napupuntay ka sa bahagi at handog na ibinigay mo sa mahal na Panginoon. Tandaan mo, hindi yan atin. Yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Amen? At ang binigyang karapatan na mga siwa sa mga halaga na yan ay walang iba ay kumataong kanyang nilangisan. Maging sa kanilang mga extensions. Amen? And all of these are well accounted at lahat yan, mga minamahal, ginagamit sa pamalakayan ng salita ng Diyos. Bakit tayo mayroong Bible study? Araw-araw na paggawa natin ng mga banal na gawain natin o yung ating daily, kapag may tumatawag sa atin ng mga prayer requests, pupuntahan ng ating mga minamahal na manggagawa, mga ngailangan ng gasolina, pag nasira ang sasakyan, ibig sabihin mga minamahal, everything na ginagamit mga minamahal para sa pagbibigay ng ating pong serbisyo sa ating pong mga buong iglesia, mga minamahal. Ang sabi ng talata, yan po mga minamahal ay huwag nating sisiya sa atin. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kung tayo po mga minamahal, gusto natin pagpalain, kung gusto ninyong gayahin ang mga pinagpalang mga naunang mga Kristiyano, ang sabi ng Biblia, never question God, just trust and obey the words of God. Palampagan po natin ang ating malapay na ano sinabi ng Biblia dito sa aklat ng Hebro, ang kabanata 4, talata 2. Sabi dito mga minamahal, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan na mabubuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang mga nangakarinig. Kuminsan tayo po'y magtataka, bakit si brother, bakit si sister pinagpala, bakit ako hindi? Amen? Pare-pareho naman kami naging Kristiyano. Dumadalo naman kami Miyerkules, Biyernes, Linggo. At yan po mga minamahal, talagang alam natin na talagang parehong ginagawa mong pagpupuri. Pero bakit pinagpala ang ating mga kapatid? Tayo hindi. Mga minamahal, hindi natin pwedeng dayain ng Diyos. Lahat magsabing amen.
alam ng Diyos ang nilalaman ng ating puso. Amen? Kung ang ginagawa mong paglilingkod o pagkakaloob ng iyong pagtatapat sa mahal na Panginoon ay na talagang nandiyan, seryoso at talagang with or without the eyes looking at you, ay nandoon ang ginagawa mong pagtatapat. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, pagpapalain ka ng ating Diyos na buhay. Palapalan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ng talata dito, lahat naman nakapakinig. Pero yung iba hindi pinakinabangan ang napakinggan salita. Bakit? Sapagkat ang ilan hindi nanampalataya sa salita ng Diyos. Amen? Bakit ako magbibigay? Ba't ko bibigay ka 10 bagay tandog ko? Kailangan ko ng bigas mamaya. Kailangan ko ng pagkain mamaya. Amen? Ang dami nating sinasabihin. Diyos ang nagsasalita. Hindi naman si Brother Joben eh. Binasa lang natin sa Biblia, mga minamahal. Amen? Tignan niyo yung mga kapatid natin, mga minamahal na talagang bagamat, talagang nandyan. Sabi ng kanya, bili ka ng grocery mamaya. Wala tayong pagkain kapag hindi mo binili yan. Pagdating sa banal na gawain, nandiyan na, pagbibigay na. Amen? Papalapit ang offering cloth. Sabi na may kumakausap sa kanya, ibigay mo, ibigay mo. Sabi ng ating mga kapatid, ako, aawain ako ng mister ko. Pero nung ibinigay niya, mga minamahal, kanya yung 10 bahagi ng hawak niya, mga minamahal. Ang pagdating niya sa bahay, mga minamahal, talagang sabi ng kanyang mahal na sweetheart, magluto ka na, iluto mo na yung binili mo. Eh, walang binili. Amen? Anong ginawa ng ating mga kapatid? Pumasok dire-diretso sa kwarto. Sabi niya, mahal na Panginoon, huwag mo kong ipahamak, huwag mo kong ipahiya. Alam ko, ikaw ang gagawa ng himala. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Ano nangyari, mga minamahal? Habang nananalangin ang ating mga kapatid, maya may kumatok sa kanilang pintuan. Pagbukas ng kanyang mahal na sweetheart, mga minamahal, ang kanilang anak na matagal nang hindi umuwi. Dala-dala napakaraming pagpapala. Amen? Yung bigas na bibili, kabahan ang dala. Bakit? Tinugon na mahal na Panginoon ang mga matatapat na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pagtiwalaan natin ang salita ng Diyos. Amen? Kung sa oras to'y nagdududa ka, dahil sinasabi mo, practical lang ang buhay, sige, kasakaka-practical mo, walang mangyayari sa iyo. Pero sa amin, na alam namin, hindi kami pababayaan na ipapahiya na mahal na Panginoon, talagang diretsyo ang ginawa namin paglilingkod, mga minamahal at pagtitiwala sa mahal na Panginoon, kami ngayon pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Malakias 3:7 hanggang 10, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang pakaligaw sa aking mga tuntunin, at hindi niyo tinalima, manumbalik kayo sa akin, at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na magbo. Ngunit sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi totoong 10 bahagi lang. Amen. Amen. Ang sabi diyan, 10 bahagi at handog. Basahin niyo yan, mga minamahal. Malakias, ang kabanata ay 3, talatay 7 hanggang 10. Amen? Amen. Maging sa ating mga beloved viewers, kung tayo po mga minamahal ay may mga katanong sa bagay na ito, better dumalo kayo at kausapin niyo ang ating beloved preacher, mga nandito mga minamahal, ipapaliwanag natin lahat ang mga katanungan ninyo upang kayo lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi dito, mga minamahal, at sabi niya, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na magbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Nung kami po, mga minamahal, ay makakilala sa mahal na Panginoon, talagang isang kaig, isang tuka yung aming pong buhay. Bilang patutuo lang. Amen? Amen? Yung ang aming kapitbahay, ayaw kami pautangin ni halo-halo. Dahil wala siyang kaalam-alam na kaya namin magbayad. Dahil mahirap ang aming buhay. Ang aming bahay, mga minamahal, dingding. Abut-abutan niya, mga minamahal. Ganong kalit ang aming kubo, mga minamahal. Amen? Naturing ang inhinyero, ang inyo pong maglingkod, mga minamahal. Noon, ipinagmamalaki ko yan. Pero ngayon hindi na. Ang pinagmamalaki ko na ngayon ay ako'y isang tunay na anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Habang kami po'y naglilingkod, mga minamahal, hindi kami tumigil sa pagtatapat.
paniniwala at pananampalataya na totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Sa malaki at sa maliit na darating sa amin, mga minamahal, ibinibigay ika-10 bahagi itong mga handog. Isang araw, may lumapit sa akin, mga minamahal. Dahil noon, wala man lang. Kami, wala. Anak namin, wala eh. Dahil sabi nga ng nanay ko sa misis ko, sa dami ba naman na pwede mong kasawain, asawa mo baog? Amen? Pinagtatawanan ako, grabe mga minamahal. Pero kailanman hindi ko pinagdudahan ang pangako ng Diyos na sa mga Kristiyano walang baog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Sa akin pong mga pang-araw-araw na pamumuhay, mga minamahal, bawat kinikita. Isang araw may lumapit sa akin, gusto mo magtrabaho sa gobyerno, sa TESDA. Sabi ko, paano yan, may karamdaman ako, delikado. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Dahil nga, wala mga minamahal. Pero sabi ko nga, lahat ng kaparaanan kapag ipinangako ng Diyos, lahat ng hadlang para maabot mo yung pagpapala niyan, aalisin ang mahal na Panginoon upang ikaw lang makarating sa ipinangako ng ating Diyos na buhay. Amen? Nung ako'y mapunta dyan, mga minam, unang-una, karamdaman ko. Dahil kailangan, pag pumunta ka sa gobyerno, kailangan mo ng physical test. Amen? Nung ako'y nag-apply sa abroad doon, lumalabas parati yan. Pero nung ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoon, nagpa-physical test ako dyan sa Bulingin. Nung lumabas ang resulta, clear. Wala akong karamdaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Walang gamot. Amen? Ang ginagawa na namin, yan, dumalo. Miyerkules, Biyernes, Linggo, magbigay ka 10 bagay handog. Amen? Puri. Pagtiwala sa mahal na Panginoon. Amen? Dahil nga wala na, sabi ko, wala silbing pinag-aralan ko pala. Gaano man kataas ang pinag-aralan mo kapag hindi ka pagpalayaman ng Panginoon, wala rin silbi lahat yan. Amen? So, ang ginawa, tuloy-tuloy kami mga minamahal. In short, ako'y napunta dyan sa TESDA ngayon. Amen? Pinakamababa sa lahat ng posisyon. Amen? Sino mag-aakala, mga minamahal, isang araw gagawin akong direktor ng ating mahal na Panginoon? Amen? Never in my dreams. Amen? Never yan. Pero ang sa mahal na Panginoon, sabi nga, bago ka dumating doon, alam na yan ng ating mahal na Panginoon. Malamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, magtapat, sundin ang salita ng malapay. Bigay mo ka 10 bagay handog. Alamin mo na yung bagay na binibigay mo ngayon, mga minamahal, ang pagkakaroon sa mahal na Panginoon, mas grabing pagpapala. Mula from that time, up to this moment, kailanman hindi namin naramdaman, pinabayaan kami ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ay ka 10 bahagi handog, 10% tithes. Amen? For every blessing that we receive, ay ka 10 bahagi, yung 10%, yan ay banal sa harapan ng Panginoon. Ang sabi ng talata, pag may 10% ka, lakipan mo ng another 10%, sabi ng mga pastor. Pinakamababa. Amen? So 10% plus another 10%, that is 20%. So, ibig sabihin, for example, meron tayong 100 pesos na pagpapala, times 0.2, 20 pesos yan. Amen? So yung 20 na yan, huwag ka mahihiyang dalhin dyan sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ito ang aking kasamang bagay handog sa pagpapala kong 100 pesos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Biglang unti-unti mong sa pagtatapat mo, dumarating pagpapala. Dumarating na yung 1,000. Amen? Pinagpapala ka ng 1,000. Sige. Mahal na Panginoon, ang 10% at saka another 10% o 20% ng aking 1,000 is 200 pesos. Ibig sabihin, meron akong 800. Amen? So yung 200 mo, mahal na Panginoon, dadalo ko sa Miyerkules, dadalo ko sa Biyernes, dadalo ko sa Linggo, o kung kailan man dumating yan, mga minamahal, dalhin mo yan sa mahal na Panginoon. Ibigay mo yan ng buong pagpamahal, buong kagalakan. Bakit? Mantakin mo dati-dati ni 800 wala ka, ngayon may 800 ka. Amen? Dati-dati, kung mas kinanong gawin mo, maglakad ka, buong araw walang dumarating sa iyo ni 5 duling. Pero dahil sa natuto kang magtapat, dumarating ang pagpapala sa iyo. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. So, ibig sabihin, habang lumalaki yan, dumating sa iyo, mga minamahal, yung 100,000. Naku, ang laki na ito, Brother Joven. 100,000 ang dumating sa akin na pagpapala. Huwag kang mabigla. Normal yan sa isang Kristiyanong matapat at galing sa mapagpalang Diyos natin. Amen? You can receive more than that. Mas marami pa ang kaya mong tanggapin kung ikaw ay hindi magsasawa sa pagtatapat sa Diyos. Amen. Kung iyo lamang patuloy na pagtitiwalaan ng salita ng mahal na Panginoon,
more than that ang kayang ibigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa amin po pagsaganap ng mga banal na mga pagpapala ng ating mahal na Panginoon sa pagtatapat, tandaan po niyo, hindi sa pagmalaki. Ito sabi ko nga, I seldom testify about this, but all for the glory of God. No, dati-dati baka minamal ni bisikleta, hindi namin kayang bumili para lang dumalo sa banal na gawain. At as of this moment, mga minamahal, tatlong sasakyan, brand new cars, ibinigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, yung bahay namin na kubo, mga minamahal, pinalaki ng mahal na Panginoon. Dati walang trabaho ang lumapit. Pinagpala kami lubos ng ating mahal na Panginoon. Punong-puno ng karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And the best of all the best, dati-rati sabi ng nanay ko, ikaw ang black sheep sa pamilya. Pero bago niya ipinakit ang kanyang mga mata, ang binanggit niyang pangalan upang kanyang kausapin, walang iba kundi ang inyong abang lingkod. Dating kanyang kinamumuhian nung naglingkod sa mahal na Panginoon, inibig ng mga magulang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon! Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Tandaan niyo, mga minamahal, hindi tayo magsasawa sa pagpupuri sa mahal na Panginoon as long as we keep on having the feeling of the presence of God. Amen? Magtapat tayo parati, kailanman hindi tayo ipapahiya ng mahal na Panginoon. Narito ating mga kapatid, para po sa ating po, panalangin po yung ating po pagkakaloob, ang ating pong mga kasampung bagit mandog, na ating elder, Brother Salde de Guzman. Praise the Lord. Amen. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Lord to Jesus. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal, sa ating pagbibigyan ng ating kapitan. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama Mambanal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamalapan si Kristo. Kami po yung nagpupuri, papasalamat po, mahalapan sa ito ng pagbibigay ng aming kaputondog na lubos mong kinalulukdan. Mahal na Panginoon, balik kayong pag-aarit, handog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang yugtong ito, mahal na Panginoon. Ang pangako mo sa lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, isang dungawan sa langit, mahal na Panginoon, bubuksan mo at iuhulog mo isang pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, na sasabayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagtatakip na maraming kasalanan, mahal na Panginoon, sapagkat nagagamit mo, mahal na Panginoon, mga anak sa pamamalakay ng kalwa. Higit sa lahat, ang kaligtasan buhay na walang hanggan ay pinangako mo na malapit na naming kamtin, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, mahal na Panginoon. Patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Tamnan ng pananampalataya, kagalakan lubos, mahal na Panginoon. Upang lahat ng mga tumanggap ng habag at biyaya na pinangako mo, pag-iingat, pagliligtas mo, hindi mapasalob ng sumpa na lumalaganap sa buong mundo, mahal na Panginoon. Yung mga anak, mahal na Panginoon, sa kanya-kanyang trabaho na kaloob mo, mahal na Panginoon, negosyo, haypan man, pananim, ayon sa iyong pangako, mahal na Panginoon, na gagawin mong ulo, hindi buntot yung mga anak, mahal na Panginoon. Hindi mahipon ang aming mga kamay, mahal na Panginoon, ng ako may pagpapalain, mahal na Panginoon. Yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, mahal na Panginoon, pagkaluban mo po, usay malang kapamaran man. Upang lahat ay yung mga anak magamit mo, mahal na Panginoon, sa dakilang layunin na yung pagpapalaganap ng iyong banal na salita, na may dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, kapayapaan at kaligtasan, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin ng aming minamahal at ginagalang aming beloved Honorable Pastor Weldistrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord.
Bishop, praise the Lord! Amen, praise the Lord. At tayo po natin tumayo, mga minamahal, tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali natin pong minamahal ng mga ngaran, ating beloved preacher, Brother Bubuy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, Brother Job, Sir Beloved Elder. Let us pray. O bunigilad mo pagpala namin Diyos, sumanami sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapong ito ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming ipinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob mo sa amin, sama-samang magkakapatid, malaya na sumasambay sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga unang yugto na manalagawa yung sinagawa na iyong nilangisan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo na inihayag na yung mga anak, ang mga pagkilos mo sa aming kalagitnaan, aming nadaramay napakatamis na presensya. Pagbibigay na may katapatan, patuloy na sinusunod, ginaganap ng lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos, hal ng mga matatapat. Sa mga sandaling ito, mahal na Panginoon, aming pumuling pag-aralan ng mga salita. Ngunit kami munang lahat ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan na iyong kabanalang dugo magus sa krus ng Kalbaryo. Buksan aming mga pangunawa at kaisipan at sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng mga pag-alinlangan. We bind the power of darkness and with the word of the Lord. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Say hallelujah. Praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. At tulad ng ating pinagsusumikapan na sa araw na ito ay atin na pong tapusin yung ating pong pag-aaral at medyo may kahabaan ito ngayon dahil hindi basta-basta maminamahal itong aralin. Bago ang lahat, ang aking tao sa puso at marubdob na pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama dear, Assistant Pastor Lena C. Almeida. At magandang hapon na rin po sa kanilang mga butihing mga anak, mga apo at mga manugang. At ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa araw na ito, minamahal, tulad ng aking sinabi, atin na pong ipagpapatuloy yung pangpito doon sa silyo. At idagdag na po natin yung 7 trumpet at yung 7 bowl o vial of wrath. Ito pong araling ito, maminamahal, ay hindi basta-basta. Talagang atin pong paglaanan ng pansin, ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord! Sa ating pong mga webcast viewers sa YouTube at sa Facebook, good afternoon, maaring araw sa inyo, umaga, gabi, tanghali, anumang oras, ay naway pagpalain tayo ng ating malapay sa ating umpisahang pag-aaral. At pag-alaman natin, maminamahal, na ito pong 7 silyo o 7 tatak, ito po yung galit ng Diyos doon sa mga kapwa-tao natin na ayaw maniwala sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Binabaliwala nila yung pangangaral ng mabuting balita. Sa kabila ng nakita nila ang mga pilay, lumakad, ang mga bulag nakakakita, ang lahat ng uri ng mga karamdaman ay nagsigaling. Ang mga wala ng kwenta sa mundong ito
nung lumapit kay Kristo, tinanggap si Kristo na kanilang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanilang buhay, pinalaya sila sa kanilang buhay makasalanan. Ang sabi po rito, mga minamahal, walang ibang makapagbukas sa silyo o tatak, kundi ang ating mahal na Panginoon Jesucristo. Ito po yung ating pinag-aralan ng 1 hanggang 6. At ngayon atin pong idudugtong, kaya huwag talagang mag-absent tuwing linggo, huwag mag-absent ang ating mga kapatid na pag hindi ninyo nasubaybayan ito, ay hindi ninyo masusundan. A sort of review, yung unang silyo ay patungkol po sa puting kabayo na pinakawalan ng buong akala ng karamihan ng mga nagtuturo ang mahal na Panginoong Hesus daw ito na sumakay sa puting kabayo, ngunit very deceiving po dahil mali po ang kanilang pagkaunawa dahil ang pinag-usapan po dito ay yung Antikristo. At yung pangalawang silyo, lumabas yung pulang kabayo na nagsimbolo ng gyera. Amen. At ang pangatlo ay yung pong itim na kabayo na nagsimbolo ng tagutom, terribleng kahirapan. At ang pang-apat ay yung pong pale horse, yung pong kulay, yung fade na parang gray. Yan, maminamahal, ay nagsisimbolo ng death, yung kamatayan. At ang panglima ay nalaman po natin na yung pong mga naiwan at sa rapture, yung 144,000 na mga mangangaral ay nagkalat sa buong mundo from 12 tribes of Israel, na sila po yung nangangaral, maminamahal, at during Great Tribulation, na mayroon pa rin maliligtas. Amen. Praise the Lord. At ang pang-anim ay yung pong natural destruction o yung pong natural calamities na mangyayari. At ang pang-pito, maminamahal, ito pong pang-pito ay ating pong matatagpuan dito po sa Revelation chapter 8, verse 1 up to 5, kindly. Praise the Lord. Dito sa Apokalipsis, kabanatang 8, talatang 1 hanggang 5. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis o pahayag, kabanatay 8, talatay 1 hanggang 5, ito po ang nakasulat. At nang buksan niya ang ikapitong tatak, ay nagkaroon ng katahimikan sa langit na may kalahating oras. At nakita ko ang 7 anghel na nangakatayo sa harapan ng Diyos. At sila'y binigyan ng 7 pakakak. At dumating ang ibang anghel at tumayo sa harap ng dambana na may hawak na isang gintong pangsuob ng kamangyan. At binigyan siya ng maraming kamangyan upang idagdag ito sa mga panalangin ng lahat ng mga banal sa ibabaw ng dambanang ginto na nasa harapan ng luklukan. At ang usok ng kamangyan, kalakip ng mga panalangin ng mga banal, ay napailang lang mula sa kamay ng anghel sa harapan ng Diyos. At kinuha ng anghel ang pangsuob ng kamangyan at pinuno niya ng apoy ng dambana at itinapon sa lupa at nagkaroon ng mga kulog at mga tinig at mga kidlat at ng isang lindol. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung inyo pong mapapansin, maminamahal, tila ba yung ating binasa ay ordinaryo lamang. Hindi natin naunawaan, hindi natin naiintindihan anong ibig sabihin. Kaya nga, maminamahal, hinihiling ko po ang inyong atensyon, inyong pakinig, yung inyong isip, yung inyong puso. Wala naman sana tayong iba ng ginagawa sa kasalukuyan. Kung hindi, hawak natin ang Biblia, isulat yung inyong naunawaan, ilalo na po yung mga bersikulo. Dahil ang ibig sabihin, maminamahal, nung ating binasang mga talata ay nagkaroon daw po ng katahimikan sa langit ng kalahating oras. Ito po, maminamahal, ay upang ipaghahanda yung 7 trompeta, ibibigay yung 7 wrath of ball sa mga anghel, maminamahal, na umahawak dito, dahil hindi po maipaliwanag itong pang-7 silyo hanggang
maminamahal, hindi matapos yung 1 at 6. Kaya nga, ngayon ang ating pong binasa ay yung pang 7 silyo. Nung binuksan ito, nagkaroon ng katahimikan doon sa kalangitan. Paghahanda ito, maminamahal, upang ang sabi ng ating binasang talata, ibigay ang 7 trumpeta sa mga anghel na humahawak dito. Ibigay ang 7 rod o bowl, yung vials of wrath. Amen? Amen? Yun ang paghahanda, maminamahal. Dahil para sa ating kaalaman, itong 7 silyo, itong 7 trompeta, at itong 7 bowl, mangkok, na ibuhos sa mundo, ito'y nagsisimbolo ng mga kahirapan sa darating na panahon. Dahil yung ating minamahal na mga kababayan, ating minamahal na kapwa-tao, kahit anong pangangaral ng mabuting balita, sa mga mangangaral, binabaliwala nila ang mga ipinapangaral sa kanila. Walang kwenta sa kanila. Dahil ang sabi ng iba, mga panatiko tayo. Ang sabi ng iba, mga ilusyonalyo. Nag-iilusyon lamang tayo. Ngunit para sa kanilang kaalaman, at kung mayroon mang matitira, mayroon mang maiiwan sa ating kupunan, palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Maging aware na kayo. Alam na ninyo na mangyayari ito. Amen. Amen. Ibig sabihin, ang 7 tatak ay hudyat na ibinibigay na sa mga anghel. Yung 7 trumpeta ng kabagsikan ng Diyos. Yung 7 silyo o 7 mangkok na ibuhos sa mundong ito. Doon sa mga ayaw talagang maniwala sa Ebanghelyo ng kaligtasan, doon sa mga nagpapaalipin dito sa sinasabing best. Ito pong sinasabi dito, maminamahal, na nagdi-deceive sa buong mundo. Itong nagkakatawang tao, maminamahal, na si Satanas, na siya'y kilalanin, siya'y magiging Diyos sa kanila, paniwalaan lahat ng kanyang sinasabi, lahat ng uri na mangyayari sa mundong ating ginagalawan, pakialaman niya. At siya ngayon na magmimistulang Kristo daw. Kaya nga ang tawag sa kanya, Antikristo. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, maminamahal, atin ngayong isa-isahin dahil ibubuhos na po ng mga anghel itong 7 trumpeta. Ang unang trumpeta ay ating masusumpungan na ibubuhos dito po sa aklat ng Apokalipsis, Revelation chapter 8 verse 7. Pakibasa po ang talata. Subaybayan lang po natin, maminamahal, dahil hindi po tayo mawawala. Amen. Praise the Lord. Apokalipsis, Kabanatay 8, talatay 7, ito po ang nakasulat, at humihip ang una, at nagkaroon ng granizo at apoy na may halong dugo, at itinapon sa lupa. At ang 2 bahagi ng lupa ay nasunog, at ang 2 bahagi ng mga punong kahoy ay nasunog, at ang lahat ng sariwang damo ay nasunog. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal, dahil binasa naman ang Tagalog, paki-plus lang po yung English. The first angel sounded, and there followed hail and fire mingled with blood, and they were cast upon the earth, and the third part of trees was burned up, and all green grass was burned up. Kung pansinin ninyo, maminamahal, ulitin ko po yung sinasabi ko. Itong trumpeta, maminamahal, pag nung iihipan ito, hudyat na, maminamahal, napakawalan na po. Ang sabi rito, magsibagsakan. May babagsak na hell galing sa langit, maminamahal, may kasamang dugo. At ito po ay ibabagsak sa sinabi rito, third part, 1/3. O third part, 1/3 ng mundo na ang mga trees, yung pong mga kakahuyan, yung mga grasses, maminamahal, ay ma-burn up, masusunog lahat. 1/3. Ito po ang mangyayari, maminamahal, dahil sa kahit anong mga pangangaral na mga
ibanghilista? Anong pangangaral ng mga pastor? Anong pangangaral ng mga propeta? Anong pangangaral ng mga apostol? Anong pangangaral ng mga guro? Hindi pinaniniwalaan. Baliwala sa kanila. Katunayan, maminamahal, sa bagong tipan, may nakakakita doon, maminamahal, na ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay lumakad, pero hindi pa rin naniniwala. Amen. Amen. So, hindi po talaga sila itinalaga para magkaroon ng kaligtasan. Salamat sa Diyos. Tayo pong tinawag na dinala sa totoong gawaing ito, na uunawaan natin ang ating pinag-uusapan ay hindi na natin mararanasan. Kaya nga, kailangan natin itong pag-aralan, atin pong basahin, kinakailangan nating unawain, maminamahal, dahil yung mga palamig-lamig, yung umaatras, yung umaayaw, yung mga naghanap, maminamahal, ng gusto na lang ng kanilang sarili, ayaw nang magsakripisyo, ayaw nang mag-overnight, ayaw nang dumalo ng Miyerkules, gusto nila linggo na lang sila paparito, na hindi naman po pwede. Ang sabi nga ng propeta ng Diyos, ng ating mahal na pastor, kinakailangan, we must have to prove our love to God, the sincerity of our love. Dahil, paano yung sinasabi mong mahal na mahal mo ang Diyos, pero pagdalo lang, hindi mo magagawa. Mahal na mahal mo ang Diyos, gusto mo siyang paglingkuran, ikapot handog lang, hindi mo maibibigay. Amen. Amen. Sabihin mo, mahal na mahal mo ang Diyos, pero pagdating ng Miyerkules, hindi ka makarating. Sa mga mall, makarating ka. Sa mga Bible study natin, hindi ka makarating. Pero sa mga okasyon na mayroon ang mga tao, nandoon ka. Kaya maminamahal, atin lamang po itong ini-elaborate ng gusto. Dahil sa mga hindi nakikinig at maiwan sa rapture of the church, kayo po ang pinatuturingan nito. Natutunog ang unang trumpeta, maminamahal. Yung sinasabi ng banal na kasulatan na ating binasa dito. Magmimistulang dugo ang 1/3 ng mundo. At ang sabi riyan, maminamahal, hallelujah, talagang kinasusuklaman ng tao na mangyayari ito. Pero ito'y pagre-remind sa kanila na lahat ng mga paalala ng mga mangangaral, lahat ng ipinapangaral sa kanila ay magkakatotoo. Kaya itong ating mga pinag-aaralan na ito, akala natin pinag-aaralan lang natin, pero itong lahat ay it will come to pass. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The second trumpet now blows. Dito po sa 8 hanggang 9, nanggaroon pa rin aklat sa Revelation chapter 8. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, 8, ang talata po ay 8 hanggang 9. At umihip ang ikalawang anghel at ang tulad ng isang malaking bundok na nagliliyab sa apoy at nabulusok sa dagat, at ang ikatlong bahagi ng dagat ay naging dugo. At namatay ang ikatlong bahagi ng mga nilalang na nasa dagat na mga may buhay, at ang ikatlong bahagi sa mga daong ay nawalat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. 1/3 ng ship lulubog, 1/3 maminamahal ng dagat, dahil dito naman ibinuhos ang galit ng Diyos sa dagat. Grabe ito, maminamahal. Mawawala ang 1/3 ng mga barko, 1/3 ng dagat, maminamahal. Ang sabi rito, magiging dugo. 1/3 maminamahal ng mga great mountain. Dito ang sabi rito will burn with fire, burning with fire. The sea become blood. Ito maminamahal. Ito daw yung pangalawang trumpeta kapag ito'y inihipan. At nakakatakot ito maminamahal dahil ngayon pa nga lang, pagkain, wala tayong makain, nagpapataya na ang tao. Ano pa kaya kung yung sea, yung ocean, yung karagatan ay magiging dugo. Yan maminamahal ay mamamatay ang 1/3 na laman yan. Ano pang kakainin ng tao? Di mamamatay ang tao. Maghanap ng pagkain. Kaya yun na po maminamahal yung inyong naririnig sa awitin na isang tinapay ay ang katumbas a bag of gold. Ang iyong ibibili, isang tinapay lang. Dahil tingnan mo,
Itong pangalawang inihipan ng trumpeta, ang dagat na pinagkukunan natin ng pagkain o ulam, isda. Amen. Pati yung mga nagtatravel doon ng mga goods, ng mga barko, lulubog. Lahat daw, 1/3 daw ng may buhay sa dagat, mamamatay. Tandaan po ninyo yan. Pangatlo, basta. Dito po sa, ganun pa rin aklat, dito naman po sa 10 hanggang 11, isisimulan na pong ihipan yung pangatlong trumpeta. Nang sabi rito, mga mahal, and the third angel sounded, and there fell a great star from heaven, burning as it were a lamp, and it fell upon the third part of the rivers, and upon the fountain of waters. And the name of the star is called Wormwood. And the third part of the water became wormwood, and many men died of the waters because they were made bitter. Sa Tagalog, kindly. Dito po sa aklat ng mga Apokalipsis, Kabanatay 8, talatay 10 hanggang 11, at humihip ang ikatlong anghel, at nahulog mula sa langit ang isang malaking bituin, na nagliliyab na gaya ng isang sulo, at nahulog sa ikatlong bahagi ng mga ilog, at sa mga bukal ng tubig. At ang pangalan ng bituin ay Ahenho, at ang ikatlong bahagi ng tubig ay naging Ahenho, at maraming tao ay nangamatay dahil sa tubig, sapagkat mapait ang tubig. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pagkatapos pinsalain ang dagat, pinsalain na naman daw ngayon itong river, mga bukal, the fountain of water. Ito naman ang tatamaan. Kaya nga, kung iyong iisipin, maminamahal, grabe ang parusang ito. Anong galit, maminamahal ng Diyos sa mga tao na ayaw talagang makinig ng Ibanghilyo? Ayaw makinig ng pangangaral na hindi na sana aabot sa ganito. Pero sa dami ng tao, bilyon ng tao sa buong mundo, kahit anong pangangaral at magagaling na mga pangangaral ng mga pastor, ng mga propeta, ng mga mangangaral, binabaliwala lang nila. Ito na ngayon, maminamahal, ang katotohanan na magmumulat sa atin. Kung totoosin, for the last 35 years, ang gawaing ito, kung dumalo lang lahat ng bunga, ay hindi tayo magkamayaw sa lugar na ito. Kulang ang lugar na ito sa mga mananampalataya na niligtas na Panginoon. Ako'y naniniwala na ang ilan sa kanila na hindi talaga nananatili at binabaliwala nila itong kanilang nakitang mga pagpapalang ito, maaaring makakasama sila sa mga parusang ito na darating sa mundong ating ginagalawan. Kaya a sort of reminder palagi. Lagi tayong nire-remind ng mahal na Panginoon na ang sabi nga ng Biblia, huwag ninyong tatanganan, huwag ninyong bitawan ang inyong pananampalataya, ang inyong kaligtasan. Dahil si Satanas ay katulad ng isang magnanakaw. Si Satanas ay pumunta rito upang magnakaw, sirain, haleluya, agawin ang iyong pananampalataya. Napakagandang maglingkod sa Diyos. Kunting mga salita na mga napag-aaralan, hindi magkakasunduan, siniseryoso, kaligtasan ang pinag-usapan, hindi yung mga nangyayari sa atin na mga ops and ons, mga does and don't. Amen. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, nire-remind tayo palagi. Talagang kinakailangan, maminamahal, maunawaan natin ito. Kinakailangan na maintindihan natin ito. Dahil baka mahulog tayo sa kamay ng Diyos. Maintindihan na ninyo, maintindihan na ng lahat ng mga narito, maging mga nanonood yan sa webcast. Nanonood, maminamahal, hallelujah, sa atin, sa live ng TV program, nakapakinig ng radio program, nanood ang mga nangangaral na binabaliwala lang. Yan, nakakatakot, maminamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dito, ang sisirain ng pangatlo na pag-blow ng trumpet ay ang mga bukal na tubig. Yung mga river, amen. 1/3 ng river sa buong mundo, masira. At ang pang-apat, sinabi rito sa Revelation chapter 9 o chapter 8, verse 12 up to 13. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kabanatay 8, ang talatay 12.
hanggang 13, ito pong sinasabi. At humihip ang ikaapat na anghel at nasugatang ang ikatlong bahagi ng araw at ang ikatlong bahagi ng buwan at ang ikatlong bahagi ng bituin upang magdilim ang ikatlong bahagi nila at upang ang ikatlong bahagi maghapon ay huwag lumiwanag at gayon din naman sa gabi. At nakita ko at narinig ko ang isang agila na lumilipad sa pagitan ng langit na nagsasabi ng malakas na tinig sa aba, sa aba, sa aba ng nananahan sa ibabaw ng lupa dahil sa mga ibang tunog ng pakakak ng tatlong anghel na nagsisihipa. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Intindihin lang natin. Kung inyong mapapansin, bakit parang inuunti-unti ang mundo? Ngayon, yung pang-apat, ang sisirain, ang 1/3 ng araw, ang 1/3 ng mga stars, ang 1/3 ng moon, yung buwan. Pagkatapos mo minamahal, ito po ang lahat ng ito, lahat ng mga masisira dito sa mundo, pupunta. Sa tingin natin, maminamahal, sa inyo pong palagay, anong ibig sabihin, maminamahal, nitong laging binabanggit? 1/3. Lahat ng mundo, 1/3 part masisira, 1/3 part ng buwan masisira, ng araw, ng mga bituin. Bakit, maminamahal? Dahil gusto pa ng ating Diyos na mayroon pang matitira na awa sa mga kapwa natin tao sa kanilang sarili. Na disinsanay magsisi sila, talagang kahit nasa pugutan pa ng ulo, magpapugot na sila. Dahil wala nang ibang kaligtasan dyan, kundi magpapugot ka na lang ng ulo. Dahil hindi ka na pwede diyan, maminamahal, bumili, hindi ka na pwede mangisda, hindi ka na pwede maghanap buhay kung wala kang tatak na 666. Dahil this is the time of the best, maminamahal. Itong ating pinag-usapan ay panahon na ito, maminamahal, na talagang lumalaganap na, laganap na ang tataka ng 666. Amen. The number of the best. Na alam natin yan, ang dami ng pag-aaral, pinaliwanag na yan ng ating dearly beloved pastor. Bakit 1/3? Pati po yung ating mga nangangaral ng mabuting balita. Kung inyong napapansin, lagi nilang ini-insist, 3 persona palagi. 3 persona ang Diyos. 3 persona, 3 ang Diyos. Yung iba, 2 ang Diyos. Tingnan niyo po. Ito yung lahat na sinulat ng banal na kasulatan. Katulad ng 777, that is God's number. Pero hindi po palaging God's number. Dahil darating na ang panahon, kapag bitawan na ng Malapanginoon, itong 7 seal, kapag ibubuksan na ang 7 seal, kapag bitawan na ang 7 trumpet, kapag bitawan na ang 7 wrath of bowl, maminamahal, yung vials of bowl, wrath, maminamahal, hallelujah, makikita na nilang kabagsikan ng Diyos doon sa mga hindi naniniwala. Hindi talaga makinagtinag sa kanilang mga paninindigan. Mayroong mga paninindigan na buhay na akong Katoliko, magpakamatay akong Katoliko, dikandado ako, walang makapagbukas diyan. Bakit ang Katoliko ba ang magdadala sa iyo sa langit? Baka ang Katoliko magdadala sa iyo papuntang impyerno. Ba't hindi mo ba napakinggan itong mga nangangaral ng mabuting balita na si Kristo ang kailangan, hindi ang Katoliko. Si Kristo ang kailangan, hindi ang Jesus Miracle Crusade. Si Kristo ang kailangan, hindi ang iglesia ni Ginong Manalo. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sa kaaral ng mga dalubhasa ng mga nagsasaliksik sa Biblia, nagsulog ng kilay, imbis mayroon lamang isang Diyos, naging 3 ng persona ang Diyos. Sabi ng Job, maminamahal, 13 city hanggang 10. Kung ikaw ay nag-isip na persona ang Diyos, you are a wicked person. Imagine yun. Ini-imagine mo lang na persona ang Diyos. Ibig sabihin, Diyos Ama siya, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Persona yon. 3 person in one God. You are daw a wicked person. Ikaw daw ang pinaka-makasalanang tao. Kaya paano itong tinuturo ngayon na mayroong triune God? Basahin ninyong mainam to dahil may relevant itong 1/3 na binabanggit sa Biblia.
Amen. Wawasakin kayong kasama nila. Kaya nga ang sabi ng John chapter 8 verse 24, you will die in your sin if you do not believe that I am He. Amen? Amen? Kung hindi kayo maniniwala na ako si Kristo, ako lang ang nag-iisang Diyos. Amen? Ako ang Ama, ako ang Anak, at ako ang Espiritu Santo. Kapag hindi kayo maniniwala, mangamatay kayo sa inyong kasalanan. Amen? Amen? Ayaw nating maniwala. Kailangan nating maniwala dahil yan ang katotohanan kahit anong babalik-baliktad natin sa banal na kasulatan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Panglima, maminamahal, hallelujah, na ihipan na trompeta ay nandito na po sa Revelation chapter 9, verse 1 up to 12. Ito, maminamahal, medyo complicated na po ito. Kindly, dahan-dahan pagbasa, Revelation chapter 9, verse 1 up to 12. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatay 9, talatay 1 hanggang 12, ito po ang nakasulat. At humihip ang ikalimang anghel, at nakita ko ang isang bituin na nahulog sa lupa mula sa langit, at sa kanya ibinigay ang susi ng hukay ng kalaliman, at binuksan niya ang balon ng kalaliman, at napailang lang ang usok mula sa hukay, na gaya ng usok ng isang malaking lutuang bakal, at nagdilim ang araw, at ang himpapawid dahil sa usok ng hukay, at nangagsilabas sa usok ang mga balag sa lupa, at binigyan sila ng kapangyarihan na gaya ng mga alakdan sa lupa na may kapangyarihan. At sinabi sa kanila na huwag ipahamak ang damo sa lupa, ni ang anumang bagay na sariwa, ni ang anumang punong kahoy, kundi ang mga tao lamang na walang tatak ng Diyos sa kanilang mga noo. At pinagkalooban silang huwag patayin ang mga ito, kundi pahirapan nilang 5 buwan. At ang kanilang pahirap ay gaya ng pahirap ng alakdan kung kumakagat sa isang tao. At sa mga araw na yaon ay hahanapin ng mga tao ang kamatayan, at sa anumang paraay hindi nila masusumpungan, at mga gnanasang mamamatay, at ang kamatayan ay tatakas sa kanila. At ang anyo ng mga balang ay katulad ng mga kabayong nahahanda sa pagbabaka, at sa kanilang mga ulo ay gaya ng mga putong na katulad ng ginto, at ang kanilang mga mukha ay gaya ng mga mukha ng mga tao, at sila'y may buhok na gaya ng buhok ng mga babae, at ang kanilang mga ngipin ay gaya ng sa mga leon, at sila'y may mga baluti na gaya ng baluting bakal, at ang ugong ng kanilang mga pagpag ay gaya ng ugong ng mga karo, at ng maraming kabayo na dumadaluhong sa pagbabaka. At sila'y may mga buntot na gaya ng sa mga alakdan at mga tibo, at sa kanilang mga buntot naruroon ang kanilang kapangyarihan upang ipahamak ang mga taong 5 buwan. Sila'y may pinakahari na anghel ng kalaliman. Ang kanyang pangalan sa wikang Hebreo ay Abaddon, at sa Griego ay may pangalan siyang Apollyon. Ang unang pagkaaba ay nakaraan na. Narito, darating pa ang 2 pagkaaba sa haharapin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dito'y may karunungan. Dapat unawain itong ating binasang talata. Dito sa ikalimang pag-ihip ng anghel ng trumpeta, sisiklab na po ang Third World War. Yung kinatatakutan na Third World War. Kung inyong napapansin, maminamahal, lahat po yung mga binabanggit diyan, yan na po yung mga pandigma na mga helicopter, mga pandigma na mga eroplano. Sa 5 buwan, grabing digmaan, maminamahal, na ano pa talagang may yanig ang mundo. Pero may control sila, maminamahal. Ang nagkokontrol sa kanila ay yung hari ng kadiliman, yung kanilang tinitingalang Diyos, maminamahal, yung Antikristo. Talagang naghuhudyat yan. Magkaroon ng gera. Kaya nga, pag sinabing Third World War, di po ba't laging nagbabangayan na diyan sa ating West Philippine Sea? Dahil pinag-aagawan yung lugar na yan, itong Pilipinas, pinag-aagawan ito. At ngayon, maminamahal, inyong naririnig, ang ating maminamahal na mga kababayan, nagsilayas na po sa Afghanistan dahil talagang ginugulo na sila ng mga Taliban. Talagang alingaw-ngaw ng gera. Talagang itong lahat na ito, maminamahal, ay nandyan sa Biblia.
Nababasa natin, amen. Mangyayari ito. Kaya nga, kinakailangan dong basahin, pag-aralan, para yung ating minamahal na mga loved ones na hindi pa natin nailapit sa mahal na Panginoon, panahon na dapat sila hikayatin. Madala natin sa ating banal na gawain. Amen. Maglingkod na sa Diyos. Huwag nang sayangin ang panahon. Huwag nang sayangin ang oras. For time is gold. Itong mga binasa natin, sa ayaw natin at sa gusto, magkaroon na, maminamahal. Imagine, mula pa sa una, ilang 1/3 na yun. Eh di, ano na lang matitira sa mundo? Baka magtataka kayo, mayroong binasa doon, maminamahal, wag pa daw sirain yung pong ibang mga Greenland, mga iba pang mga mapakinabangan ng mga Kristiyano. Dahil naalala nga po ninyo, yung sinasabi ko, na yung 144,000 na pinili, 12,000 every tribes sa 12 tribes of Israel, nangangaral pa rin sila during this Great Tribulation period. Mangangaral pa rin sila ng mga kaluluwa. Amen. Amen. Pero tayo na mga tinubos ni Kristo na kinahabagan. Amen. Amen. Praise the Lord. Hindi tumitigil sa pagdalo. Miyerkules, Bernes at Linggo, nagbibigay ng may katapatan. Laging namumuhay ng may kabanalan. Amen. Amen. Praise the Lord. Sumusunod sa lahat ng mga palatuntunan ng ating mahal na Panginoon. Hindi na natin abutin ito dahil kukunin nga tayo ng mahal na Panginoon before this coming dreadful day of the Lord. Kaya, akala ninyo, yung ating pinag-uusapan, makakasama pa tayo dito. Hindi po. Pag masumpungan kang tapat, magtapat ka. Magtapat tayo, maminamahal, hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Napakapalad natin. Kaya nga, ito maminamahal, ang tumatalakay lang dito ang ating dearly beloved and honorable assistant pastor. Dahil ang ating beloved pastor, ayaw niyang ipapasintro ito dahil ang gusto ng ating mahal na pastor, yung atin talagang mga kaligtasan, ang atin pong mapipreserve. Yung atin talagang mga kaligtasan, kinakailangan ipagtrabaho natin. Dahil itong ating pinag-aralan na ito po'y mangyayari na doon. After the rapture na po ito, wala na po tayo dito. Kaya mangyayari ito during Great Tribulation period. Maari maminamal anytime. Mayroon po akong mga nababasa sa print ad, diyan sa YouTube, na papakinggan, na papanood, na talagang nag-ano na sila, nagbigay na sila ng mga year kung kailan. Wala pong nakakaalam. Ang Biblia mismo nagsasabi, walang nakakaalam kailan magbabalik ang mahal na Panginoon. Kaya atin pong napag-alaman ngayon na itong pandemic na ito, buong akala natin, itong pandemic na ito ay makaalpas pa tayo rito. Pasimula na ito. Pasimula na ito ng trick, taktika ng Antikristo. Saan ka nakakita? Doon sa ating outstation, diyan sa dako ng Palawan, sa Coron at Culyon. Saan ka nakakakita? Wala namang galing sa Metro Manila, pero pinagbabawalan sila ng mga authorities. Hindi na sila makapamingwit, hindi na sila makakuha ng isda sa harapan ng kanilang dati nilang pinupuntahan para mangisda. Pinagbabawalan na sila. Wala namang may COVID sa kanila. Pinagbabawalan na ang pagsamba. Ang ginawa ng ating mga kapatiran para tuloy-tuloy ang pagsamba, gumawa sila ng mga chapel doon sa gitna ng mga lansangan. At doon sila tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo sumasamba sa ating mahal na Panginoon. Napakapalad pa natin na dito sa syudad, binibigyan pa tayo ng pagkakataon. Free na free tayo na sumamba 3 times a week. Kaya napakapalad natin. Amen? Ayaw pa rin nating sumamba. Kaya kayong nandiyan lang, nanonood sa webcast, hindi kayo maliligtas diyan para sa inyong kaalaman. Dahil mismo ang pastor ng ministeryong ito, ang propeta na huling iginawad sa atin, ipinagkatiwala, ibinigay sa atin, mismo nagsabi siya, dumalo ka ng 3 beses sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung gusto mong ma-rapture, ikaw ay sasamang dadagitin ng mga banal. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At panganim na tayo maminamahal. Helicopters, yung Third World War will sisiklab. Itong pang-anim maminamahal, ibasa natin, ituloy ang basa sa 13 hanggang 21. Praise the Lord. Dahil pagkatapos dito atin pang babalangkasin yung pong bayal subrat. Kindly, praise God.
Muli sa aklat po ng Apokalipsis, Kabanata 9, talata po ay 13 hanggang 21. Ito pong nakasulat, at humihip ang ika-6 na anghel, at narinig ko ang isang tinig mula sa mga sungay ng damba ng ginto na nasa harapan ng Diyos, na nagsasabi sa ika-6 na anghel na may pakakak, kalagan mo ang 4 na anghel na nagagapos sa malaking ilog ng Euphrates. At kinalagan ang 4 na anghel na nangahahanda sa oras at araw at buwan at taon upang patayin ang 3 bahagi ng mga tao. At ang bilang ng mga hukbong nangangabayo ay makalawang 10,000, tigsa 10,000. Aking narinig ang bilang nila. At nakita kong sa pangitain ang mga kabayo at ang mga nakasakay dito na may mga baluting gaya ng apoy at ng hasento at ng asopre. At ang mga ulo ng mga kabayo ay gaya ng mga ulo ng mga leon. At sa kanilang mga bibig ay lumalabas ang apoy at usok at asopre. Sa pamamagitan ng 3 salot na ito ay napatay ang 3 bahagi ng mga tao sa pamamagitan ng apoy at ng usok at ng asopre na nangagsisilabas sa kanilang mga bibig, sapagkat ang kapangyarihan ng mga kabayo ay nasa kanilang bibig at nasa kanilang mga buntot, sapagkat ang kanilang mga buntot ay kawangis ng mga ahas at may mga ulo, at siya nilang ipinananakit. At ang nalabi sa mga tao na hindi napatay sa mga salot na ito ay hindi nagsipagsisi sa mga gawa ng kanilang mga kamay upang huwag sumamba sa mga demonyo at sa mga disdiyosang ginto at pilak at tanso at bato at kahoy, na hindi nangakakakita, ni nakaririnig man, ni nangakalalakad man, at sila'y hindi nagpagsisi sa kanilang mga pagpatay, kahit man sa kanilang panggagaway, kahit man sa kanilang pakikiapid, kahit man sa kanilang pagnanakaw. Palakpakan po natin ang ating malang Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Narinig na ninyo, minamahal? Advance ko nung sinabi kanina. Pero nabasa pa talaga natin. Amen. Kahit daw anong gagawin ng mga preacher, ng mga mangangaral. Sabi nga diyan nasasaktan tayo. Pero lahat ng mga nasasaktan at nakikinig, ngayon Kristiyano ng totoo, salamat sa pananakit ng mga salita galing sa ating minamahal na pastor. Yung sinasabing, yung hindi lumuluhod, maminamahal, yung lumuluhod sa mga ribulto, lumuluhod kay Satanas. Yung sa versikulo 20, andyan yung mga tao daw, hallelujah, dahil pinakawalan yung 4 na anghel na yung tubig Euphrates, matutuyo, parurusahan, maminamahal. Patuloy maminamahal ang gera. Yan ay nagtutukoy ng gera. Papatayin ang mga tao. 1/3 ng tao papatayin. Tao na talaga ang papatayin dito. Hindi na maminamahal isda. Hindi na yung mga nabubuhay sa bukal. Hindi na maminamahal yung pipinsalain ang mundo. Dito tao na talagang papatayin. 1/3 ang papatayin. Maminamahal. At ang sabi nga, hindi pa rin nagsisi. Kahit anong pagpapasisi ng mga mangangaral, the 144,000 preachers na maiwan during Great Tribulation period, ayaw pa rin silang paniwalaan na kahit alam nila na ang pagluhod sa ribulto ay pagluhod kay Satanas. Luluhod ka pa? Yung niluluhuran mo palang, akala mo si San Pedro, si Virgin Mary, si Satanas pala yan. Amen? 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 Hindi naman yan nakapagbabago sa buhay mo. Hindi naman nagpapagaling sa karamdaman mo. Hindi naman yan tumugon sa panalangin mo. Lumapit ka kay Kristo. Tanggapin mo siya yung tagapagligtas. Diyos at hari ng iyong buhay. Isang tagabagay. Anumang daladala ninyong problema. Mga suliranin ninyo. Amen. Hindi na kayo dadaan diyan sa ating pinag-aralan. Kukunin tayong buhay kung kayo maging matuwid hanggang sa pagbabalik ng malapayron, pagtunog ng trompeta. Amen? Amen? Bakit pahirapan natin ang ating mga sarili? Amen. Amen. Yung ating mga paalala ngayon, nire-rebuke tayo, pinaalalahanan tayo, dahil grabing pagmamahal ng mga nangangasiwa. Ang ating mahal na pastor, grabing pagmamahal sa amin. Kung hindi kami nire-rebuke, isang tiyak na bagay ngayon, hindi kami tagapagturo. Pero dahil sa kanilang mga rebuke, sa kanilang mga pagtutuwid, sa kanilang pagsaayos sa aming buhay, ngayon tagapagturo kami. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kung walang nagtuturo, saan tayo pupulutin? Salamat na may nagtuturo. Pang-7, basa. Hindi bilis-bilisan na natin. Dito sa Revelation chapter 11, verse 15 up to 19. Praise the Lord.
Dahil bubuksan na po natin yung pong bayal subrat. Madali lang po itong bayal subrat. Kindly. Revelation chapter 11, verse 15 up to 19. Praise the Lord. Dito po sa aklat muli ng Apokalipsis, Kabanatay 11, talatay 15 hanggang 19. Ito po ang nakasulat. At humihip ang ikapitong anghel at nagkaroon ng malalakas na tinig sa langit at nagsasabi, ang kaharian ng sanglibutan ay naging isa ating Panginoon at sa Kanya'y Kristo. At siya'y maghahari magpakailan-kailanman. At ang 24 na matatanda na nakaupo sa kani-kaniyang luklukan sa harapan ng Diyos ay nangagpatira pa at nangagsisamba sa Diyos na nangagsasabi, pinasasalamatan ka namin, O Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat, na ikaw ngayon at naging ikaw ng nakaraan, sapagkat hinawakan mo ang iyong dakilang kapangyarihan at ikaw ay naghari. At nangagalit ang mga bansa at dumating ang iyong puot at ang panahon ng mga patay upang mga hatulan at ang panahon ng pagbibigay mo ng gantimpala sa iyong mga alipin na mga propeta at sa mga banal at sa mga natatakot sa iyong pangalan, maliliit at malalaki, at upang ipahamak mo ang mga nagpapahamak ng lupa. At nabuksan ang templo ng Diyos na nasa langit at nakita sa kanyang templo ang kaban ng kanyang tipan. At nagkaroon ng mga kidlat at mga tinig at mga kulog at isang lindol at malaking granizo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo maminamahal. Ang pangpitong anghel, pag inihipan na, tapos na ang laban. Natapos na ang pagtatagumpay ng ating mahal na Panginoon doon sa mga ayaw talagang makinig. Kaya, marami ngayong mga mayayaman, masyadong mayayabang. Akala nila yung kanilang mga palasyo, mga pag-aari ay wala ng katapusan. Ang buong akala nila, nagpapahirap sila sa kanilang kapwa-tao ngayon na sa kanila talaga forever ang mundo. Ayan, binasa natin. Pag-ihip ng pangpitong trompeta, mag-declare ang mahal na Panginoon ng pananagumpay. Ibig sabihin, ginapi niya na. Natalo niya na ang Antikristo. Ang mundong ito, maminamahal, ay magugunaw na. Dito na tayo ngayon, maminamahal, sa grabe ng galit ng Diyos. Itong 7 bayal subrat, 7 ibuhos na mangkok, parusahan ang mga Antikristo. Parusahan na maminamahal ang mga hindi naniniwala. At maaring this time, yung 144,000 preachers at yung makukumberte nila, maminamahal, ang Diyos lang nakakaalam ano ang kanilang gagawin, ang kanyang gagawin. Maaari ito'y kukunin niya na, pagpahingahin niya na. Amen. Amen. Dahil darating na yung 7 mangkok ng galit ng Diyos. Nasa Revelation chapter 16, verse 1 up to 2, ang unang mangkok na ibubuhos sa mundong ating ginagalawan. Pakibasa, praise the Lord. Dito po sa aklat muli ng Apokalipsis, Kabanatay 16, talata po ay 1 hanggang 2. Ito po ang nakasulat. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa santuaryo na nagsasabi sa 7 anghel, humayo kayo at ibuhos ninyo ang 7 mangkok ng kagalitan ng Diyos sa lupa. At humayo ang una at ibinuhos ang kanyang mangkok sa lupa at naging sugat na masama at mabigat sa mga taong may tanda ng hayop na yaon at nangagsisamba sa kanyang larawan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Unang ibuhos na mangkok, magkaroon ng crib sore. Yun ang sinasabi ng ating mahal na pastor. Magkaroon ng cancer of the skin. Cancer of the skin, sobrang init eh. Grabe, gera, parusahan galing sa langit, mga star, buwan, araw, masusunog, mawawala ang 1/3 ng ocean, 1/3 ng brook, yung mga river, ano-ano pa maminamahal ang mangyayari, sino pang nilalang na mabubuhay din? Sa sobrang init, ngayon pa nga lang maminamahal, talagang inuulan-ulan pa tayo dito sa Pilipinas dahil sa tropical country tayo. Nagrereklamo tayo. How much more kung ikaw ay abutin doon sa 7 galit ng Diyos. Walang kagamutan ang sakit sa balat.
Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pangalawang ibubuhos, maminamahal, nandito sa Revelation chapter 16 verse 3. Ang sabi rito, and the second angel poured out his vial upon the sea, and it became as the blood of dead men, and every living soul died in the sea. Ito, ibuhos na ang galit ng Diyos. Maaring ito maminamahal ay simultaneous doon sa trompeta. Ano man ang nangyayari doon sa trompeta na binuhos, ang dagat, ang river nagiging dugo, amen, naging mapait. Walang pagkakaiba nung pinarusahan ng mahal na Panginoon ang Ehipto, amen, amen. Naalala ninyo yung pinarusahan ang Ehipto? Magbasa kayo doon sa inyo pong mga tahanan. Mababasa po ninyo yung 10 plagues. Nasa Exodus chapter 7, Exodus chapter 8, Exodus chapter 9, at Exodus chapter 10, at Exodus chapter 11. Tandaan ninyo, 7, 8, 9, 10, and 11. Nandyan po nakatira o nakasulat ang 10 salot sa Ehipto. Walang pagkakaiba itong salot na darating sa mundo during pouring of the vials of wrath. Kindly, pakibasa. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatay 16, Talata 3, at ibinuhos ng ikalawa ang kanyang mangkok sa dagat, at naging tugo na gaya ng isang patay, at bawat kaluluwang may buhay sa makatuwid ay ang nangasad dagat ay nangamatay. Amen. Sa verse 4, ito yung pang-apat, maminamahal. Verse 4 up to 7, ang third. Ito po yung third angel na magpupur na po, ibuhos na yung kanyang mangkok. Sinabi rito, pakiprepare. The third angel poured out his vial upon the rivers and the fountain of waters, and they became blood. And I heard an angel of water say, Thou art righteous, O Lord, which art and wast and shall be, because thou hast judged them, or judged us. For they have shed the blood of saints of prophets, and thou hast given them blood to drink, for they are worthy. And I heard another out of the altar, even so, Lord God Almighty, true and righteous are thy judgment. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Basa sa Tagalog. Apokalipsis 16, talata po ay 4 hanggang 7. Ito pong nakasulat, at ibinuhos ng ikatlo ang kanyang mangkok sa mga ilog at sa mga bukal ng tubig at nangaging dugo. At narinig ko ang anghel ng tubig na nagsasabi, Matuwid ka na ngayon at nang nakaraan, o banal, sapagkat humatol ka na gayon. Sapagkat ibinuhos nila ang dugo ng mga banal at ng mga propeta at pinainom mo sila ng dugo. Ito'y karapat-dapat sa kanila. At narinig ko ang dambana na nagsasabi, O Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat, tunay at matuwid ang iyong mga hatol. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung imaginin mo lang, maminamahal, isip-isipin mo lang anong mangyayari sa mundo kung ikay madatnan at buhay pa. Kaya inyong mga anak, mga apo, hindi ninyo itatabi, pinababayaan lang ninyo during preaching, Wednesday, Friday, Sunday, imbis titino yan, lalo pang mapapahamak yan. Sila na po ang pinatuturingan nito. Kapag hindi sila masumpungan ng mahal na Panginoon, hindi natin yan mapangangaralan, matuturuan ng maayos. Amen. Amen. Gaano katigas ang ulo, nagpipreach tayo dito, lagi na nating binabanggit yung TikTok, lagi nating binabanggit yung email, ginagawa pa rin. Ultimo yung mga anak nila, sinusumbong na yung mga tatay at nanay nila, na hindi daw talaga mapipigilan yung pagti-TikTok, hindi daw talaga mapipigilan yung pag-email. Anong pagkakaiba sa inyo dito sa ating pinag-aaralan? Sige nga. Hindi kayo natatakot? Hindi tayo natatakot? Ito'y warning para sa inyo. Dahil binabaliwala ninyo yung mga pangangaral. Yung mga aral na ito na magsisilbi sa inyong kaalaman. Magkaroon kayo ng tamang landas, tamang pag-iisip. Imagine nyo may nagugutom na. Nagugutuman na dahil sa pag-i-email, pag-tiktok at pag-cellphone.
Hindi na makakain, nakakalimutan na pala, hindi nakapaghapunan, hindi pa nakapag-almusal, hindi pa nakapagtanghalian, dumating na naman yung hapunan. Kaya totoo yung sinasabi ng mga naglalathala na pagising daw ng tao sa umaga, kung ang cellphone kagad ang hinahanap, alipin siya ng cellphone. Totoo po ito. Amen? Amen? Kung totoong ikay Kristiyano, pagising mo sa umagang lumuluhod ka, nananalangin ka, humingi ka ng tawad, at nagpupuri ka sa mahal na Panginoon, Kristiyano ka ngang totoo. Pero pagising mo, hanap-hanap mo kagad ang cellphone mo para titingnan ang mga message, titingnan ang mga chat, titingnan ang email, titingnan ang TikTok, at magti-TikTok ka na naman, magsi-cellphone ka na naman, alipin ka ng cellphone mo. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, ginagamit sana natin yan sa may kaayusan. Hindi naman po sa pagyayabang. Hindi naman po sa pagmamataas. Yung aming barangay doon sa Mindanao, mayroon silang grupo na pwede ka magmiyembro. Nung ako'y makapag-accept sa kanilang sa akin, gusto nilang i-invite ako sa invitation nila, ginugo ko, nagla-like ako, ngayon maminamahal sa aming barangay, napapanood na tayo. Yung ating live dito, kapag nagla-live sila, sabi nga ng ating beloved Brother Jobs, 24/7, napapanood ang ating webcast dito sa San Carlos. 24/7. Di napapanood na nila. Wala na silang dahilan na sasabihin, ay hindi namin nalalaman. Preacher ka pala, Brother Buboy. Preacher ka pala, boy. Preacher ka pala, beloved brother, ganito, so and so, sister so and so. Amen? Amen? Gamitin natin ang cellphone para makapagligtas ng kaluluwa. Hindi yung tayo'y ipapahamak sa impyerno, ipapahamak doon sa dagat-dagatang apoy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang cellphone ay ginagamit mo para makapagpupuri ka dahil mayroon kang mailulod dyan na mga papuring awit dahil minsan baguhan ka pa, hindi mo pa alam ang mga lyrics, pwede yan. Talagang pwede kang susunod-sunod doon sa mga papuring awit. Pinupuri mo mahal na Panginoon. That's good. Pero kung pagising mo sa umaga, uy, may text si love ko, may chat si mahal ko, yung aking crush, patay na tayo diyan. Amen? Amen? Doon na napupunta ang isip natin, ang puso natin. Pang-ilan na tayo? Nandito na tayo sa pang-5. Revelation chapter 16, verse 10 up to 11. Yung fifth vial subrat. Kindly. Revelation chapter 16, verse 10 up to 11. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Apokalipsis 16, ang talata po ay 10 hanggang 11. At ibinuhos ng ikalima ang kanyang mangkok sa luklukan ng hayop na ayon na yaon, at nagdilim ang kanyang kaharian, at nginatngat nila ng kanilang mga dila dahil sa hirap, at sila'y namusong sa Diyos ng langit dahil sa kanilang mga hirap at kanilang mga sugat, at hindi sila nagsisi sa kanilang mga gawa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Yung ngayon daw, yung Antikristo, yung kanilang lugar na matagal nang in-expose ng ating beloved evangelist, a city of 7 mountains, amen, nagsisimbolo ng 10 syudad na nagpapaalipin sa kanila, pinatag ang 7 bundok, amen. Ang sabi rito, wawasakin ng Diyos dito sa pang-5 na pagbuhos ng kanyang galit. Yung mga may sakit sa balat, namumusong pa rin, sinusumpa ang Diyos. Wala na talagang pag-asa ito. Amen. Amen. Hindi lang mga devil incarnate ito, mga demonyo na talaga at demonyeta. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala silang ligtas. Ang buong akala nila ngayon, silang nagmamayari ng Pilipinas, ng buong mundo. Kikitil sila ng buhay. 1,570,000,000 na tao papatay nila.
Diyan sa COVID-19 na yan, ano pang kasunod? Amen. Amen. Ano pang kasunod? Ano pang gagawin nila? Dahil bungakala nila, tuloy-tuloy ang kaligayahan nila. Ang sabi ng ating binasang talata, panglimang mangkok na ibuhos doon sa kanila mismo. Diyan sa Vatican, diyan sa Rome, makikita nila, makikita ng buong mundo ang sobrang galit ng Diyos. Dahil sa pagpapahirap niya sa mga Kristiyano, sa pagpapahirap siya sa Ebanghelyo nila, sa Ebanghelyo, sa pagpapahirap nila dito sa mga taong walang kamuwang-muwang. Kaya nga, maminamahal, panahon ng kumilos, ipangaral ang mabuting balita. Panahon na upang dalhin natin ang ating minamahal na mga kababayan. Last two vials ipo-pour dito po sa Revelation chapter 16, verse 12 up to 16. 6 vials of wrath, 12 to 16. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis 16, talata 12 hanggang 16, ito pong sinasabi, at ibinuhos ng ika-anim ang kanyang mangkok sa malaking ilog na Euphrates, at natuyo ang tubig nito upang mahanda ang dadaanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. At nakita kong lumabas sa bibig ng dragon, at sa bibig ng hayop, at sa bibig ng bulaang propeta, ang tatlong espiritong karumal-dumal na gaya ng mga palaka, sapagkat sila'y mga espiritu ng mga demonyo na nagsisigawan ng mga tanda na pinaparoonan nila ang mga hari sa buong sanlibutan upang tipunin sa pagbabaka sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito, ako'y pumaparitong gaya ng magnanakaw. Mapalad siyang nagpupuyat at nag-iingat ng kanyang mga damit na baka siya'y lumakad na hubad at makita nila ang kanyang kahihiyan. At tinipon sila sa dako na sa Hebreo ay tinatawag na Armageddon. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe oh. Marinig niyo yung minamahal yung ating binasang talata kung nasusundan ninyo? Magre-retaliate pa rin eh. Lalaban pa rin kahit talunan na. Amen? Sabi nga nila, ihinihanda ang daanan ng mga hari na galing sa silangan. Magsasama-sama sila. Lalabanan daw nila ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Anong laban nila? Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Yun. Sino nakapanood ng mga show ng Battle of Armageddon? Talagang sinapelikula na yan. Idugtong ninyo yung ating pinag-aralan. Buksan ninyo yung isipan ninyo, inyong mga puso. Anong klaseng mundo ang ating iiwanan? Sige, mahalin pa rin natin. Mahalin pa rin ninyo. Mahalin pa rin itong mga ignoramos na mga mayayamang tao. Salamat sa Diyos. Tayo maminamahal, ang tawag sa atin mga panatiko. Di baling tawaging panatiko, may katiyakan ang kaligtasan. Di baling tawagin na mga wala nang magawa sa buhay. Pero ang sabi nga ng ating narinig na patutuo kanina, ininyirong pulpol, pero nung nagkaroon ng Kristo sa puso, sinong mag-aakala na inaayawan ng mama, minahal ng mama, at talagang kinikilala ng kanyang angkan, at hindi sila makapaniwala, dahil walang-wala nung araw, ngayon itinaas ng Diyos. May pruiba, may ebidensya. Hindi tayo sumusuntok sa hangin. Hindi tayo maminamahal, tumatakbo na walang matatapos. Lahat ng ating ginagawa dito, alam natin ang dulo ng ating mga pagsasakripisyo ay tunay na tagumpay sa piling ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang huling trompeta, maminamahal, dito sa Revelation chapter 16, verse 17 up to 21, kindly, mabilis-bilis na bumasa. Praise the Lord. Di po sa muling aklat ng Apokalipsis 16:17 hanggang 21, ito pong nakasulat, at ibinuhos ng ikapito ang kanyang mangkok sa hangin, at lumabas sa santuaryo ang isang malakas na tinig mula sa luklukan na nagsasabi, nagawa na, at nagkaroon ng mga kidlat at mga tinig at mga kulog, at nagkaroon ng malakas na lindol na di nangyari kailanman mula nang magkatao sa lupa, isang lindol na lubhang malakas, lubhang kakilakilabot,
at ang dakilang bayan ay nabahagi sa tatlo, at ang mga bayan ng mga bansa ay nangaguho, at ang dakilang Babylonia ay napag-alaala sa paningin ng Diyos, upang siya'y bigyan ng inuman ng alak ng kabagsikan ng kanyang kagalitan, at tumakas ang bawat pulo, at ang mga bundok ay hindi nangasumpungan, at malaking graniso na kasing laki ng talento ay lumagpak sa mga tao buhat sa langit, at namusong ang mga tao sa Diyos dahil sa salot na graniso, sapagkat ang salot na ito ay lubhang malaki. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Hindi mo ma-imagine. Ngayon, intensity 7 pa lang, intensity 8. Nagsibagsakan na po ang mga matataas na mga building. Ang sabi rito, ang mga pulo malulusaw. Ang dakilang syudad mahati into 3. Mapulpog. Hindi lang siguro yan intensity 50 na lindol. Doon na mamamatay ang lahat ng tao. Doon na gagawing impyerno ang mundong ito. Doon na lilitaw yung nasa bottomless pit na kumukulo na supri. Ang apoy hindi namamatay. Revelation chapter 1 verse 3. Ang sabi rito, maminamahal, blessed are they who read it and hear and keep this saying of this prophecy. Mapala daw tayo na ating binasa, ating pinakinggan, ating pinangangalagaan, inaaruga, we kept these sayings. Natatakot tayo na baka tayo aabot pa dito. Kaya tayo po ay nangingilabot, natatakot tayo. Kaya maglingkod na sa Diyos na may takot at panginginig. Sa ating mga kaligtasan, kailangan nating ipagtrabaho ito. Amen. Amen. Hallelujah. Ang sabi ng Revelation, chapter 22, verse 6 and 10, this saying are faithful and true. Sell not the sayings of the prophecy of this book. Ang sabi rito, ang mga salitang ito ay totoo. Faithful, mangyayari. Totoong mangyayari. At ang sabi rito, huwag ninyong silyuhan. Ibig sabihin, ipaalam sa lahat. Ibig sabihin, ibunyag sa lahat ng tao para sila'y makapaghanda. Sabihin sa nanay at tatay mong hindi paligtas, sa lulo at lula mong hindi paligtas, sa mga kapatid mong ayaw makinig ng mabuting balita, mga kababaryo mo, mga kababayan mo, lahat ng tao sa buong mundo, ipagsabi natin ang mga bagay na ito. Ang sabi nga ng Biblia, pakibasa yung dalawang huli, huwag nating silyuhan. Dito po sa pangalagaan natin. Amen. Apokalipsis, kabanata po ay 1 hanggang 3. Ito po ang nakasulat, mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nasusulat doon, sapagkat ang panahoy malapit na. Apokalipsis 22, talatay 6 hanggang 10. 6 at 10 lang, 6 at 10. At 6 at 10. At sinabi niya sa akin, ang mga salitang ito'y tapat at tunay. At ang Panginoon, ang Diyos ng mga espiritu ng mga propeta, ay nagsuko ng kanyang anghel upang ipakita sa kanyang mga alipin ang mga bagay na kinakailangang mangyari madali. Sa 10, at sinabi niya sa akin, huwag mong tatakan ang mga salita ng hula ng aklat na ito, sapagkat malapit na ang panahon. Amen. Praise the Lord. Huwag mong tatakan. Huwag mong silyuhan. Ipaalam mo. Ipaalam natin ang kaligtasan. Ang Diyos ay mapagmahal. Habang ang Diyos ay nagmamahal pa, pagdating ng araw, itong ating pinag-aralan, ang Diyos ay wala ng pagmamahal yan. Talagang grabe na ang kanyang galit sa kasangkatauhan. Bago mahuli ang lahat, lumapit na tayo kay Kristo. Tanggapin si Kristo na ating tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Paglingkuran siya ng may katapatan. Kahit ano pang sukli, ano pang mangyayari, purihin ang ating napakabait na Diyos. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Say
kayo'y kukunin sa isang kisang mata. Hindi alam ang oras nang ika'y magising at ang buong paligid ay iyong napansin. Mayroong nagsisigawan, may naiiyakan, mga mahal nila sa buhay, di na matagpuan. Bakit ka kinabahan nang malaman mo nag-iisa ka na? Ito isang hiwagang tiyak na magaganap, mawawala lahat, ang kay Jesus ay tumanggap. Wala nang paghihirap, kaligtasan ay tiyak, ngunit kung maiiwan, ano ang hinahanap? Magsisi, hurga, sana ay hindi ka na ipinanganak. Mayroong mga digmaan at kapighatian na hindi pa naranasan kailanman. May mga laban kay Kristo, ililigaw ang lahat ng tao. Sila ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Hindi lang ang oras, si Jesus ay darating. Habang may Panahon sa iyong tanggapin. Kung nasa iyo si Kristo, di na mangalamba. Dumating man ang oras at tayo'y kunin niya. Si Jesus ay babalik. Ano man mangyari ay handa ka na. Mayroong mga digmaan at kapigatian na hindi pa naranasan kailanman. May mga laban kay Kristo, ililigaw ang lahat ng tao. Sila ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Praise the Lord, praise the Lord. Mga minamahal, ano pang ating inaantay bago mahuli ang lahat? Kumilos ang mga anak ng Diyos. Natitirang araw natin dito sa mundo, gamitin natin para sa kaligtasan ng marami. Inyong mga mahal sa buhay, maminamahal, na hindi man lamang pinakikinggan ang panawagan ng Diyos. Binabaliwala ang inyong mga pagpapatutuo, ang inyong pong mga panghikayat sa kanila. Huwag kayong mawalan ng gana. Pagsikapan ninyo, kahit anong galit nila, alang-alang sa kanilang mga kaligtasan, bago sila mapahamak. Dahil
First trip lang ang muling pagbabalik ng Diyos. Walang second trip. Pagtunog ng trumpeta, ang mga handa lamang ang kanyang madatnan, yung dumadalo lamang 3 beses sa isang linggo, yung matapat lamang na Kristiyano, sa pamuhay ng may kabanalan, nagdadala ng mga kaluluwa, sinusunod ng 100% ang banal na kalooban ng ating Diyos na buhay. Sila lamang binibigyan ng karapatan para sumama sa unang pagdagit ng mga banal. Sana naman maminamahal. Mapagsumikapan ng lahat. Kung tayo po'y nagkakasakit, kung tayo po ay may mga nararamdaman sa ating pisikal na katawan, hindi tayo makakilos. Wala tayong magagawa. Maliban na lamang kung may magmamalasakit sa atin na mga nalangin, ipanalangin tayo. Ganon din ang mga loved ones ninyo. Mga loved ones natin, mga kababayan natin, mga kababaryo natin, mga mahal natin sa buhay. Kung hindi tayo kikilos, hindi sila maliligtas. Kahabagan natin sila. Pagsikapan natin na sa ating mga trabaho, kung tayo po'y nagbubukid, yung mga farmer ay mailapit natin sa pananaman ng Panginoon. Mga negosyante, mga negosyong inyong pinapasukan, inyong mga tauhan, inyong mga customer, inyong mailapit sa ating mahal na Panginoon. Sa mga nangingimpliyo, mga bosses ninyo, mga boss, mga kasama ninyong empleyado, ilapit natin sa ating mahal na Panginoon, mga drivers, tricycle man yan, mga pampasahero man yan, mga on-cars man, nandiyan tayo sa parking, may pagkakataon, ibahagi ang mabuting balita. Nang sa ganun, maminamahal. Bago mahuli ang lahat, bago ang kaparusahang ito na mangyayari sa mundo, mayroon na silang alam sa katotohanan ng mga katotohanan. Numalangin tayo sa ating mahal na Panginoon, dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam namin din namin danasin ang aming mga napag-aaralan. Ngunit nagbibigay lamang kami ng warning sa mga kapatid namin, mga Panginoon, na hindi nagpapahalaga. Sa aming mga webcast viewers, yung hindi nagpapahalagang dumalo 3 times a week sa mga Bible study namin. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, ito ng oras upang balikan nila kanilang mga sarili. Balikan namin ang aming mga sarili, ano pang aming magagawa para makatulong sa banal na gawain, makapagdala ng kaluluwa sa banal na paanan. Sa aming mga katrabaho, sa aming mga kanegosyo, sa aming mga kahanap buhay, sa lahat ng larangan, naraon ang iyong mga anak nito, kasama namin sa hapong ito, mga estudyante. Hallelujah, mga nandyan sa mga palengke, andyan sa kanilang mga hanap buhay, mga personal, malapay Jesus, gamitin mo ang aming pong mga gadget para maraming mga kaluluwang mailapit namin sa mananapanan. Tumigil na kami, malapay Jesus, sa panggugulo ng diablo. Nitong mga panunukso, nadadali lamang kami sa kapahamakan. Aking mga kapatid, malapay Jesus, mga nanulupaypay, ibalik mo ka lang unang pag-ibig sa iyo. Aming minamahal na pastor, palusugin, palakasin, pahabain pang kanyang buhay. Hanggang sa iyong pagbabalik, sama-sama kaming sasalubong sa iyo, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ang mga may nararamdaman sa kasalukuyan, mga trangkaso, hallelujah, ipatong yung mga kanang kamay sa mga ulo. Humingi kami ng kapatawaran, malapay Jesus, sa lahat ng aming nagawang mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan na yung banal na dugo na sa krus ng Kalbaryo. Aking sinasaway, banggitin ninyo ang demonyong cancer sa puso, high blood, diabetes, sakit sa puso, asthma, hallelujah, hallelujah, incurable sicknesses, diseases, doubts and unbelief, hallelujah, cast out, cast out, cast out, hallelujah, hallelujah, and my beloved brethren, in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance I pray right now. Di ba yung kahirapan, cast out. Mga panlalamig, panlulupaypay, cast out. In the mighty name of Jesus. Lord, palitan mo po ng kainitan sa aming paglilingkod sa iyo. Manatili kami hanggang sa iyong pagbabalik. Datnan mo kami sa iyong unang pagdagit sa mga banal. Sa pangalan ni Jesus. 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 Thank you so much, Brother Jesus.
Tapos yung dalawang kamay mo minamahal bilang pasasalamat. Huwag magbibiro. Tumalon tayo, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord 3 times bilang pasasalamat. Huwag magbibiro. Pasasalamatan natin malapayan sa lahat ng karunungan, lahat ng ating nagawa sa araw na ito, napalugdan muli natin ang ating malapayan. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin at malapayan sa bilate. I love you, Mother Jesus. We love you so much, Mother Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great worthy to be praised forever and ever. Brother Alvin, para po sa ating mga announcement. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamalapayang Jesus, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. God bless po, beloved ordained preacher, Kuya Boboy na. Amen. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na payang Jesus sa talagang ebanghelyo ng kaligtasan na ating napakinggan na pag-aralan sa araw na ito, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal, ay talagang isang privilege, mga minamahal, na ating mapakinggan ang mga ganitong pangangaral, mga minamahal. Amen. Ito po ay babala sa bawat sa atin. Sabi nga po, mga minamahal ng Job 36:18, sapagkat may puot, ito po yung ating napag-aralan, mga minamahal, mag-ingat ka, baka ikaw ay iligaw ng iyong kasiyahan. Mailigaw ka man ng kalakhan ng katubusan. Amen. Sapagkat may puot, mag-ingat po tayo, mga minamahal. Baka yung ating pinagkakaabalahan, mailigaw tayo niyan, mga minamahal. Amen? Doon na mapunta yung ating atensyon at mawala na po yung ating atensyon, yung ating focus sa ating kaligtasan, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, kung meron pong baguhan, meron po bang baguhan? Meron po ba tayong bisita? Praise the Lord. Meron po. Amen? Sa mga beloved choir, kindly po, paki-assist po ang mga beloved bisita, mga praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Ating dakilang Diyos nagdadala ng mga kaluluwa sa kanyang banal na paanan. Amen. Kayo po'y pinagpala ng ating pinakamamalapayang Jesus sapagkat taga ng ating sarili, mga minamahal, amen, hindi po ito yung ating pong nais, mga minamahal. Hindi po tayo naparito taga ng ating sarili, mga minamahal. Tayo naparito sapagkat tayo po ay dinala mismo dito ng ating pinakamamalapayang Jesus. Diyan sa aklat po ng 1:65, ito po ang nakasulat, at sinabi niya, dahil dito'y sinabi ko sa inyo na walang taong makalalapit sa akin maliban na ipagkaloob sa kanya ng Ama. Amen? Ang ating dakilang Diyos mismo ang nagdala sa inyo sa gawain na ito, mga minamahal. Amen? At kayo pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At sabi nga po, Hebreo 3:15, ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng sa pagmumungkahi. Amen? Huwag na po natin palambutin mo, mga minamahal, ang iyong puso, mga minamahal. Tanggapin natin ang ating pinakamamalapayang Jesus. Nalaman na natin, mga minamahal, sa hinaharap kapag di natin tinanggap, hindi tayo naglingkod sa ating pinakamamalapayang Jesus. Yung ating napag-aralan, yan po ang mangyayari sa future, mga minamahal. Amen? Kapag naiwan tayo sa rapture, mga minamahal, kawawa tayo, mga minamahal. Amen? May 4 na reglamento, mga minamahal, ang susi upang mabuksan ang pintuan at tayo po ay makapasok sa langit, mga minamahal. Amen? Pananampalataya, aklat ng Hebreo 11:6, ito pong sinasabi, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsihanap. Amen? Manampalataya tayo sa ating pinakamamalapayang Jesus, ng ating pinakamamalapayang Jesus, siya ang nag-iisang Diyos. Amen? Bumaba sa langit, naparito sa lupa. Amen? Ibinigay ang kanyang buhay, nabayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ikalawa, tayo po ay magsisi. Sabi po ng aklat ng unang 1:9,
Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Amen? Sapagkat sinasabi ng Bible, walang taong matuwid, mga minamahal. Walang taong hindi nakakagawa ng kasalanan. Lahat po nagkasala, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating pinakamamalapayang Jesus. Ang ikatlo, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong si Kristo. Aklat po ng Gawa, 2:38, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan. At tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Napakahalaga po nito, mga minamahal. Amen? Kapag galing tayo sa ibang reliyon, mga minamahal, hindi po yun ang tamang bautismo. Yun ay, ang bautismo na yun ay sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu, mga minamahal. May pangalan ang Ama, ang Espiritu, Amen, at ang Anak, mga minamahal. Walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Kaya sinabi po ng aklat ng 2:38, mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo para sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. At tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ano ang kaloob, mga minamahal? Yan po unang-una, ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. The everlasting life, mga minamahal. Amen? Pagkatapos, kasabay niyan, mabautismo, mapatawad ang lahat ng iyong kasalanan. Kung meron ka mang karamdaman, meron ka mang mga problema, kasabay niyan, pagagalingin ang iyong karamdaman. Amen? Lahat ng mga problema mo, lulutasin ng ating pinakamamalapayang Diyos. At ang ikaapat, ang bautismo ng Espiritu Santo. Kailangan mong mapatunayan, kailangan mong ipakita sa ating pinakamamalapayang Jesus ang iyong tapat na paglilingkod sa Kanya, na ikaw, na habang ikay nabubuhay, patuloy kang maglilingkod sa ating mahal na Panginoong Jesus ng buong katapatan. Amen? At kapag nakita ng ating dakilang Diyos ang iyong malinis na puso na handang maglingkod, anuman ang mangyari, diyan ipagkakalob ang bautismo ng Espiritu Santo. Yung nakita po natin dito kanina, mga minamahal, habang nag-aawitan ng mga beloved choir, beloved Jesus Finest Generation Choir, parang sila ay nakukuryente, yun po ang bautismo sa Espiritu Santo. Amen? At ngayon, mga minamahal, bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, atin pong itaas yung ating dalawang kamay. Amen? Atin pong itaas, dalawang kamay, at sumunod po sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Amen? Praise the Lord. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon, pribileyo, na ipinagkaloob mo sa akin, na ako'y makalapit sa iyo at makarinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Narito po ako, o mahal na Panginoong Kristo, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawa mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita, o mahal na Panginoong Kristo, bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos, Hari ng aking buhay, at pumasok ka, mahal na Panginoong Jesus, sa aking maruming puso, linisin mo po ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin, Ama, Diyos, na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Rubel Almeda. Muli, marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa dalawang kaluluwa na pinalapit mo muli sa iyong banal na paanan. Narito po sila, mahal na Panginoon, tinatanggap ka bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng kanilang buhay. Gawin mo po sila, mahal na Panginoon Jesus, na tunay na Kristiyano sa puso, sa isip at sa katotohanan. Isulat mo po ang kanilang pangalan diyan po sa kalangitan, sa aklat ng buhay. Iligtas mo po sila, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay.
at panghawakan mo po sila, umalapay Jesus, hanggang sa muling pagbabalik. Ito po ang aming samot na langin. In the mighty name of our dearest Jesus, amen and amen. Huwag po kayong umuwi na pwede na po kayong bumalik. Mga minamahal, pwede na po kayong maupo. Huwag po kayong umuwi na hindi po kayo nagpapabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Amen? Yung ating susuotin, hindi po yan mababasa. Kung pinoproblema natin, mga minamahal, yung ating kasuotan mababasa, hindi po yan mababasa, mga minamahal, sapagkat ang mga beloved choir ay magpro-provide po ng inyong susuotin. Amen? At sa pagkatapos ng bautismo, hindi pa rin dyan nagtatapos. Yan lamang po ang simula, mga minamahal. Amen? Magpatuloy po tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa announcement. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neri, ako po nagpapabot muli ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapang Diyos Kristo. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family, at maging sa ating pong beloved Mama dear, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin. Amen? Ang ating pong dearly and beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Amen. Maging sa ating pong mga beloved viewers na nanonood po sa atin sa live streaming, YouTube and Facebook. Amen. Mga mabisita, muli welcome na welcome po sa gawain ng ating pinakamamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At bago po tayo dumako, mga minamahal, sa regular announcement, dito po muna tayo sa ating pong special offerings. Mga minamahal. Amen. Ang special offerings na ito ay proyekto po ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi po ito proyekto ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen. Ito po ang proyekto ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Para saan po? Ito po yung mga pagbabago, pagpapaganda, mga minamahal. Amen. Nakita po natin yung nawasa doon, meron na pong tangke, meron na pong motor, hindi po basta-basta yan ang halaga, mga minamahal. At napalitan na rin po yung mga ibang yero, mga minamahal. Amen. Napalitan na po, mga minamahal. At yung kulang pa nga po yan, mga minamahal. Inabunuhan na lang po ng ating beloved ordained preacher yung mga kulang, mga minamahal. At nakita din natin ang CR, mga minamahal. Amen. Malakas na ang tubig. Hindi na tayo nahihirapang umigib pa, mga minamahal. Amen. Mismong doon sa ating uupuan na bowl, mga minamahal, komportable na tayo, mga minamahal. Amen. Sapagkat meron na tayong tubig, mga minamahal, na maiigib. Hindi na tayo pupunta pa, iigib sa malayo, mga minamahal. Amen. At hindi pa rin yan natatapos, mga minamahal. Amen. Yan pa lang ay simula ng pagbabago, mga minamahal. Amen. Aayusin pa rin po yan, mga minamahal. Amen. At tiyak, mga minamahal, hindi birong halaga ang gagamitin dyan, mga minamahal. Itatiles pa yan, mga minamahal. Yung mga inuupuan nating bowl, mga minamahal, papalitan niya ng may flash, mga minamahal. I-flash mo na lang yung para hindi ka na mahirapan, mga minamahal. Amen? Flash na lang. At ilang CR yan, mga minamahal, marami yan. Hindi biro din ang halaga, mga minamahal. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, kayang-kaya yan, mga minamahal, sa tulong at habag ng ating pinakamamalapang Jesus. At sa pagkakaisa ng mga magkakapatid, mga minamahal, amen, na magkakasama, nagkakaisa. Yan ay nakabubuti sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? At tiyak, isang bagay, pagpapalain ka ng ating pinakamamalapang Jesus kapag ikaw ay nakibahagi sa proyektong ito ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Yung nakikita natin, mga minamahal, yan lamang po ay panimula. Aayusin pa rin po yan. Patuloy pa rin po ang pagsasaayos ng mga bagay na yan. Amen? Atin pong, basahin po muna natin itong nakalista, mga minamahal. Ang amount collected from July 11 to August 15.
narimit na po. Ibig sabihin, nagamit na po natin, mga minamahal. Nagamit na po. At ang natitira na lamang po, August 18, nakakolekta po tayo ng 445 pesos. August 21, Friday, nakakolekta po ng 287 pesos. Kaya't yung ating hawak-hawak na cash on hands, mga minamahal, ay 732. Napakaliit pa po, mga minamahal. Amen? Biruin nyo yung halaga ng yung sinasabi natin kanina, yung mga bowl, may flash, mga minamahal, at tiles, mga minamahal. Amen? Aayusin pa rin yan, mga minamahal. Amen? At makiisat po tayo, mga minamahal. Amen? Pagpapalain kayo ng ating pinakamamanapang Diyos. Narito po, ating pong beloved elder, beloved Saldi de Guzman, upang ipanalangin po yung ating ipagkakaloob. Amen? Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang amamang banal, Diyos na makapangyarihan sa pangalan pa rin kami amin. Panginoon si Kristo, narito po kami mahal na Panginoon. Sa bibigay po na aming special offering, mahal na Panginoon, sa patuloy na proyekto na dapat namin gawain, mahal na Panginoon. Mga materialis na dapat bilhin, mahal na Panginoon, sa pambayad sa gagawa, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ito, mahal na Panginoon, bawat nagkakaloob, mahal na Panginoon, na may kagalakan sa kanilang puso, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, bawat negosyo, trabaho, pananin ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Ganun din po sa walang trabaho, pagkakitaan, pagkalooban mo po, mahal na Panginoon. Upang sa lahat ng bagay, mahal na magkaroon ng kayang iyong mga anak, magamit mo, mahal na Panginoon. Sa lahat ng uri ng pagbibigay, mahal na Panginoon. Salamat po, basbasan ang pagpalain mo po ng lubusan ng iyong tuwing po sa pangkalatang panalangin. Aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. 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 Praise the Lord. Pag minamahal, amen. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and run over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. When you give to the Lord. When you give to the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Pag minamahal, pagpalain po tayong lahat ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Ibalik po, amen, ng libo-libo, trillion, billions na pagpapala, mga minamahal, amen. Ito po ang tinatawag na sacrificial giving, mga minamahal, amen. Nagbigay ka na sa ikasampung bahagi at handog, talagang hindi ka pa nakontento doon, talagang gusto mong magbigay sa ating pinakamamalapayang Jesus, pagpapalain kang lubos ng ating pinakamamalapayang Jesus, amen. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong regular announcement, mga minamahal, amen. Narito po ang regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach sa tuwing araw ng Miyerkules, mga minamahal. Nagsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon at sa tuwing araw ng Biyernes magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado at sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po ang Bible study, mga minamahal, sa lugar po ng Tibag, sa Binitis Residence, mga minamahal, sa tuwing araw po yan ng Martes, 2:00 hanggang 5:00 o 6:00 ng hapon, mga minamahal, amen. Sa mga malalapit sa lugar na iyan, makipagkaisa tayo, mga minamahal, amen. Ating suportahan ang gawain ng ating pinakamamalapayang Kristo, amen. At manood po tayo ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang
Ang gawain na yan, mga minamahal, ang programang yan sa TV, mga minamahal ay sa tuwing araw po yan ng Sabado, 10:30 o 11:30 ng gabi. At matatapos po yan ng madaling araw ng Linggo, 12:30 o 1:00, mga minamahal. Amen? At dumalo tayo ng dumalo, mga minamahal. Amen? Atin pong isama ating pagdalo, sa ating pagdalo, ating mga mahal sa buhay, loved ones, mga kaibigan, katrabaho, kapitbahay. Amen? Ating alalahanin yung ating napag-aralan sa araw na ito po ay mangyayari at mangyayari. Mga minamahal. Amen? Ang salita ng Diyos, mga minamahal, ay mangyayari at mangyayari yan, mga minamahal. Kaya't magkaroon tayo ng concern. Ibig sabihin, pag-ibig, mga minamahal. Amen? Pag-ibig sa ating kapwa. Pag-ibig sa kanilang mga kaligtasan, mga minamahal. Amen? At sa mga baguhan, patuloy po tayong dumalo, mga minamahal, ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Isama natin ang Bible study upang lumago yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa pamamagitan ng patuloy na pagkikinig ng salita ng ating pinakamamalaking Diyos. 5 piso, 10 piso, huwag po nating kalimutan, idaan sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Amen? Meron po tayong counseling sa mga may katanungan na hindi mahanapan ng kasagutan. Mga minamahal, gumugulo sa kanilang puso at isipan. Sa mga beloved brothers, narito po ang ating beloved ordained preacher. Pwede po kayong pumunta. Amen? Sa ating pong saluhuran ng ating beloved ordained preacher. At sa mga beloved sister, mga minamahal, doon po sa information, sa kinaroonan po ng ating beloved sister at divine seer, mga minamahal. Meron pong lay hands, mga minamahal, pagkatapos ng closing prayer, dyan po sa ating kinauupuan, ay manalangin na po tayo dyan, mga minamahal. Magsisi na po tayo bago po tayo pumunta sa harapan. Amen? At kabilin-bilinan ng atin pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, na talagang ipinagdidiinan, mga minamahal, sa bawat isa sa atin. Kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, ayaw mo nang danasin yung ating napag-aralan sa araw na ito, yung grabing kahirapan na hindi mo maipaliwanag, mga minamahal. Amen? Patuloy na dumalo. Dumalo, wag umabsent, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes, Linggo, isama ang Bible study, mga minamahal. Amen? Mas mahalaga ang kaligtasan kesa sa pera, kesa sa kayamanan ng sanlibutan ito. Amen? Ano ang mai-offer ng sanlibutan na ito? Lahat yan temporary lang. Ang mai-offer ng ating pinakamamalaking Diyos, everlasting life. Ibig sabihin, forever, mga minamahal. Amen? At kasaganaan ng buhay dito sa lupa, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong umabsent. Amen? At meron pong practice, mga minamahal, ang mga beloved children's choir. Beloved children's choir, inuulit po, meron po tayong practice, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po tumayong lahat. At magpasalamat po tayong lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At narito po, mga minamahal, ating pong beloved kapatid, beloved brother Jan Aquino, upang tayo po'y pangunahan sa ating closing prayer, upang tayo po'y pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise God, manalangin tayo sa nagtatapos sa dakilat mapapala po ng mga Diyos sa papansala sa Panginoon Jesus. Kami napupuri, napapasalamat sa matagumpay ang balgawain na tapos. Maraming salamat po sa aming pag-MC. Halo sa opening prayer. Sa paggawin ng mga Jobol, solemn song na narin, halo kumilos ka sa aming kalagitan. Maraming salamat sa iyong matamis balang presensya, sa mga buhay na patutuo ng mga kapatiran, awitin ng mga different choir. Simula sa adults choir, halo children's choir, youth choir, halo hanggang sa finest choir, na muli kang kumilos sa aming kalagitan. Maraming salamat po, matamis na presensya sa pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala na rin, halo pinagpala mo kanil lubusan, higit pa sa aming mga ina sa mga pagpapala. Maraming salamat po, malapay sa halo sa nangaral ng balang salita, umangkop sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, malapay sa pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa. Minsan pa, kung paano man kami iningatan pinarating malhati sa bulgawin. Ganun din po sa aming pansamantalang pag-iwahiwalay mo bawat sa amin, ngunit yung kapangyarihan at pag-ibig ay manatili sa amin. At muli kami indako sa araw pa ng Wednesday na taglayang kalakasan na nagmumula sa iyo itong aming samantalang sa unang Panginoon. Pastor Jesus, pray. Hala, Pastor. Hala, Pastor.